Magsisimula ang ating kwento sa Xinyun Sect kung saan makikita ang pangunahin nating tauhan siya ay nakaluhod at pinarusahan ng kanyang master sa kadahilan ng nabigo siya sa kanyang misyon na nauwi sa pagkaagaw sa sakanya ng importanteng elixir at pagkawasak ng kanyang dantian. Sa nangyaring ito ay tinanggal siya sa Xinyun Sect at hindi na maaring tumapak kailanman sa Xinyun Mountain. Ang pangunahing nating tauhan ay si Yechen na ispaan na niyang ipagtanggol ang kanyang sarili sa nangyari subalit pinigilan siya ng kanyang master at sinabi na isa na lamang siyang basura na gumagawa ng maraming dahilan para manatili sa kanilang sect. Tatlong araw bago mangyari ang sakuna si Yechen ay bumaba sa Zinyun Mountain para gawin ang isang misyon na pagbabalik ng importanteng elixir sa Zinyun sect. Subalit nang pabalik na siya sa kanyang master ay may bigla na lang umatake sa kanya sa hindi malamang lokasyon. Agad naman napahinto si Ye Chen sa kanyang pagtakbo at kinakabahan na tinanong kung sino ang may gawa nito sa kanya. Sa kabilang banda naman ay nakangiti ang hanggal na umatake kay Ye Chen. Maya, maya pa ay lumabas na ang hanggal na nagtatago sa likod ng puno at nagpakilala siya ay si Lucy na kabilang sa Chin Yun Sect, Sinabi ng hangal na ibigay na ni Ye Chen ang elixir sa kanya at hahayaan niya itong mabuhay at walang mangyayaring masama kanya. Sa sinabi ng hangal ay kinakabahan na hinawakan ni Ye Chen ng mahigpit ang elixir at ang kanyang sandata. Inilabas na ni Ye Chen ang kanyang espada upang humanda sa mga pwedeng mangyari at sinabi niya sa hangal na kung nahihibang na ba ito. Agad namang inatake ni Ye Chen si Lucy subalit nang malapit nang tumama ang kanyang atake ay bigla na lamang itong naglaho sa kanyang harapan. Kitang kita sa muka ni Ye Chen ang pagkagulat sa bilis na paglaho ng hanggal at maya maya pa ay walang ano-ano itong sumulpot sa likuran ni Ye Chen at inatake siya nito gamit ang kanyang pamaypay. Subalit agad naman itong napansin ni Ye Chen at naiwasan ng mabilis ngunit nagtamu pa rin siya ng bahagyang hiwa sa bandang leeg. Sa isip-sip ni Ye Chen ay kung hindi siya agad nakaiwas sa ginawang atake ni Luzi ay malamang malala ang kanyang sinapit. Matapos makaiwas ni Ye Chen ay hindi na nagpatumpik tampak pa ang hangal at sinundan agad ito ng mabilis at sunod-sunod na palm strike. Sa ginawang atake ng hangal ay hindi ito agad na iwasan ng ating bida kaya naman sulido niyang sinalo ito na agad naman siyang napatalsik sa dikalayuan. Sa isip-isip ni Yechen ay kayang-kaya siya nitong paslangin kahit anumang oras ngunit pinaglalaruan lamang siya ng hanggal na si Lucy. Sa inis ng ating bida ay agad niyang sinugod si Lucy at nagpakawala ng mga atake subalit sa mga ginagawang atake ni Yechen ay mabilis lamang itong naiiwasan ng hanggal na si Luji. Hindi rin nagtagal ay seryoso ng umatake si Lucy na mabilis na nagtalsek sa sandata ng ating bida. Pagkatapos ng ginawang atake ni Luzi ay nilabas niya na ang kanyang aura upang atakihing muli si Ye Chen. Maya-maya pa ay tuluyan na nga siyang inatake nito na agad na pumaikot sa kanyang buong katawan ang malakas na aura ng hanggal at sinundan pa ito ng destroying spring finger na sulidong tumama sa tiyan ng ating bida. Ang sulidong pinakawalang atake ni Luzi si ay nagdulot ito sa pagkabasag ng dantian ng ating bida. Dahil sa pagkabasag ng dantian ng ni Ye Chen ay agad naman siyang napasuka ng dugo. Si Ye Chen na nagtamo ng matinding pinsala dahil sa pagkabasag ng kanyang dantain ay naiinis sa kanyang sarili dahil pinaglaruan lamang siya ng hangal at mabilis na natalo. Habang nanghihina ang ating bida ay tuluyan nang ang nakuha ng hangal ang importanteng elixir at agara naman niyang iniwan ang ating bida na unti-unti nang nawawala ng malay. Bumalik ang kwento kung saan sinasabi ni Elder Wu na tatlong araw na siyang walang malay at kanyang inaalagaan dagdag pa niya ay sapat na ito para siya ay umalis na sa Zinyun Sect. Sa hatol ng kanyang master ay labis naman ang pagkadismaya ng ating bida dahil dito na siya lumaki simula noong bata pa siya at ngayon ay mapapatalsik lamang siya dahil sa isang misyon na hindi niya napagtagumpiyan. Tuluyan na nangang iniwan ni Yechen ang kanyang master at habang naglalakad siya ay pababa ay makikita na pinag-uusapan siya ng mga hanggal na disciple sa nangyaring pagpapatalsek sa kanya ng kanyang master sa Zinyun sect. Maya-maya pa habang pinag-uusapan siya ng mga ibang disciple ay may isa pang hanggal na tumatawa ang dumating at iyon ay si Jaukang na kabilang din sa mga disciple ng Zinyang sect. Binati siya ng hanggal na si Jaukang na may boses na mapang asar. Nang makita ni Yechen ang pagdating ng hangal ay nabigla siya dito dahil ang hangal na si Zhao Kang ay ingit na ingit sa kanya mula pa dati. Ang hangal na si Zhao Kang ay agad na tinanong si Yechen kung saan siya pupunta at bakit mukhang malungkot ito. Hindi naman ito pinansin ng ating bida dahil alam niya namang asar lamang ito at walang magandang sasabihin kaya naman agad niyang nilampasan ang hangal. Sa ginawang di pagpansin ni Yechen sa hangal ay hinawakan siya nito sa balikat at pinigilan siya nitong umalis. Si Jau ay inasar ang ating bida na may nakakalokong itsura at sinabi na wala na itong kwenta ngayon at basura na lamang sa zinyun sect. Sa sinabi ng hangal na si Jau ay gusto na sanang patulan ng ating bida ang hangal ngunit nagtimpi na lamang ito at sinabi na tigilan na siya kung wala namang magandang sasabihin. Nagpatuloy pa din ang Hangal sa 8 sa ating Bida at inutusan pan iya ito na lumusot sa pagitan ng kanyang mga hita at gagatim palaan iya ito ng mga Spirit Stone na magagamit niya sa pag-alis ng zinyun Set. Sa ginawa ng Hangal kay Yechen ay wala naman siyang magawa dahil sa kasalukuyan ay wala pa siyang sapat na lakas upang turuan ng leksyon ng Hangal. Ang mga disciple na naroon din ay sinabihan ng Hangal na si Jioukang na sumusobra na ito sa mga pinaggagawa niya kay Yechen. Sa sinabi ng mga disciple ay binigyan lamang ito ng matalim na tingin ng hanggal si Jao Kang na agad naman natakot mga hanggal na disciple kaya naman hindi na sila nang ialam pa. Ang hangal na si Jao Kang ay tinanong muli si Ye Chen kung lulusot pa ba siya sa pagitan ng kanyang mga hita o hindi na dahil sayang naman daw ang mga spirit stone na kanyang ibibigay. Habang pinipilit ng hangal ang ating bida ay may isang babae na naglalakad papalapit sa kinaruna ni Ye Chen at ni Jao Kang. Sa paglapit ng babae ay agad naman itong napansin ng isang disciple at napasabi na si Sister Jining Shuang. Pagkabanggit na pagkabanggit ng pangalan ng hanggal na disciple ay nagsilungan na naman ang mga iba nitong kasama at lahat sila ay manghang-mangha sa kagandahan nito. Si Jining Shuang ay isa din sa mga disciple ng Zinyang sect na pinapangarap ng mga kalalakihan sa Zinyun sect dahil sa akin itong ganda napatigil ang hangal na si Jao Kang sa ginagawa nito nang makita niya ang kagandahan ni Jinning Shuang na palapit sa kinaroroonan nila. Agad niya itong nilapitan at binati subalit patay mali siya, lamang si Jinning Shuang na nilampasan ang hangal. Napahinto si Jinning Shuang sa nakatalikod na si Yan Chen at wala itong masabi ngunit kita-kita sa mukha nito ang labis na kalungkutan. Ang ating bida na naktalikod ay wala din mas abe dahil mayroon silang nakaraan ni Jinning Shuang kung saan sila ang Golden Boy at Jade Girl ng Xinyun Sect nung mga panahon na hindi pa nababasag ang kanyang diyentan. Hindi na lumingon Jinning Shuang at nilampasan na lamang si Yechen habang sinasabi ng Mahina ang mga kataga na magingat ito kung saan ka man dadalahin ng tadhana. Si Ye Chen na nakarinig ng sinabi ni Jinning Shuang ay agad naman niya itong tinanong kung naawa lamang ba ito sa kanya dahil hindi niya kailangan ng awa kailanman. Sa tanong ng ating bida ay walang kahit anong isinagot si Jinning Shuang at nagbigay lamang ito ng walang buhay na ekspresyon. Maya-maya pa ay nagpaalam na si Ye Chen kay Jinning Shuang ngunit hangang sa huli ay wala itong sinabi at tiningnan lamang siya nito na may lungkot sa muka habang naglalakad palayo. Tuluyan nangang nagdisisayon na umalis si Ye Chen para tahakin ng sarili niyang landas bilang isang normal na nilalang. Sa kanyang paglalakbay ay inabot na siya ng gabi kaya naman naisipan niya munang magpahinga. Habang nagpapahinga si Ye Chen ay biglang pumasok sa kanyang isip ang mga alala ng nakaraan kung saan masaya pa siya kasama ang mga kaibigan niya habang inaalagaan at tinuturan sila ng kanyang master. Habang nag-iisip si Ye Chen at nakatingin sa liwanag ng buwan ay may biglang dumaan na pabagsak na bulalakaw malapit sa kinarunan niya. Agad itong napansin ni Ye Chen dahil malaki ang posibilidad na ang pabagsak na bulalakaw ay naglalamang ng maraming kayamanan. Kaya naman agad itong tumayo at pinuntahan ng ating dida, sa dikalayuan ay tuluyan nang ang bumagsak ang bulalakaw. Ang bumagsak na bulalakaw ay tinatanaw ng ating sa malayo ang nagliliyab na apoy nito. Pinagmamas na itong mabuti ni Ye Chen at sa kanyang pagtingin ay laking gulat niya nang mamukha niya ito. Ito ang Ascent Through Fire na tanging mababasa lamang sa mga alamat. Lumapit pa ng kaunti si Ye Chen at manghang mangha siya sa kanyang nakikita na may buhay ang apoy sa kaniyang harapan. Sa labis na pag-interesado ni Ye Chen ay tuluyan na nga siyang naglakad papalapitsa sa misteryosong apoy. Ang ating bida na papalapit pa at hindi palubusang nakakalapit ay agad nang tumalon papalapit sa kanya ang misteryosong apoy. Sa pagtalon ng misteryosong apoy ay agad naman niya itong sinalo gamit ang kanyang mga palad at manghang-mangha siya kanyang nasaksihan dahil para bang naglalero ang misteryosong apoy sa kanyang mga kamay. Hindi rin nagtagal ang apoy na kanina lang ay parang naglalero ay bigla na lamang naging kulay ginto at dahanda ang pumasok sa kanyang daliri. Ang misteryosong apoy ay nagpaikot-ikot sa kanyang buong katawan na para bang dumadaloy ito ng malaya. Ang ating bida ay gulat na gulat ng maramdaman din niya na ang kanyang nawasak na dantian ay unti-unting nabubuo sa dim alamang dahilan. Nang makumpire na nga ng ating bida na nabuo ng muli ang kanyang dantian ay nakahinga na siya ng maluwag. Si Ye Chen na akala ay tapos na ang mga pangyayari ay bigla na lang nakaramdam muli ng pagbabago sa kanyang dantian. Hindi din nagtagal ang dantian ni Ye Chen ay bigla na lamang nagtransform at pinalibutan ito ng mga gintong kidlat na naglalabas ng malakas na enerhiya. Dahil sa nangyaring pagbabago sa kanyang dantian ay namilipit si Yechen sa sobrang sakit na kumalat sa kanyang buong katawan at kasunod nito ay nakadapa siyang bumagsak sa lupa na hingal na hingal at paisa, at makikita din ang pagbabago ng kulay ng kanyang mata na naging kulay ginto. Ang true fire na pumasok sa katawan ng ating bida ay binuksan ang kanyang divine sea of consciousness at pina-expand ang elixir field ng ating bida. Ang mundong kinabibilangan ng ating bida ay may anim na cultivation level at tinatawag ang mga ito na chi condensation, foundation establishment, core formation, void soul, half-step heavenly immortal, at ang huli ay ang heavenly immortal. Ang true fire ay makikita na nakalutang sa ere habang mas lalo pa nitong pinapalawig ang divine sea of consciousness ng ating bida. Ang divine sea of consciousness ay makakamit lamang kung ikaw ay isang martial artist na nakatapak na sa half-step heavenly immortal ngunit dahil sa maalamat na apoy na aksidenteng nakuha ng ating bida ay agad niya itong nakamit. Maya-maya pa ang walang malay na si Ye Chen ay bigla na lamang nagkaroon ng reaksyon ang buong paligid na parabang ang lahat ng enerhiya ay hinihigop nito patungo sa kanya. Lumutang ang kanyang katawan at bigla na lamang itong naglabas ng napakalakas na aura senyales na tuluyan ng naactivate ang na true fire sa kanyang katawan. Matapos ang makapanindig balahibong kaganapan ay unti-unti na rin nawala ang malakas na aura ng ating bida at bumagsak na ito sa lapag nang walang malay. Kinabukasan sa isang silid ay makikita dito si Yechen na nagpapahinga katabi ang isang batang lalaki. Hindi din nagtagal ay nagkaroon na ng malay ang ating bida at tila ba hindi niya alam kung asan siya. Ang batang lalaki ay nakita naman agad ito kaya naman binati niya si Yechen at sinalubong ng magandang ngiti. Si Yechen nakakagising lang ay agad na umupo at tinanong ang batang lalaki kung asan siya at kung anong ginagawa niya dito. Agad namang sumagot ang batang lalaki at sinabi na siya ay nasa Hengyu Sect at dadagpan iya ay nakita siya ng kanyang lolo na walang malay sa kagubatan kaya naman dinala siya dito sa kanilang tirahan para gamutin. Ang Great Chu Empire ay pinamumunuan ng tatlong sect, nang ibabaw ang mga sect ng Zhenyang Sect, Xinyun Sect at Hengyu Sect. Ang tatlong sect na ito ang bumubuo sa Great Chu Kingdom. Ang Hengyu at Zin yang sect ay magkaribal kaya naman hindi lubos na inaasahan ni Yechen ngayon na makakarating siya sa antagonistic na katapat ng Zin yang sect pagkatapos ng pagpapatapon sa kanya. Maya-maya pa matapos ang pag-iisip ni Yechen ay nagpalam muna saglit ang batang lalaki para ikuha siya ng makakain. Pagkaalis na pagkaalis ng batang lalaki ay inalala ni Yechen ang mga makapanindig balihibong kaganapan sa kanya kagabi. Hanggang ngayon ay hindi rin siya makapaniwala na ang maalamat na ancient through fire ay aksidenteng na pa sa kanya. Sa hindi maipaliwanag na kaligayahan sa kanyang isipan ay ngumiti si Ye Chen at sinubukan palabasin ang apoy sa kanyang kamay at sa isip-isip niya na ito ang tutulong sa kanya para ipaghiganti ang ginawang pagpapatalsek sa kanya sa zinyang set. Maya-maya pa ay narinig na niya ang pagtawag ng batang lalaki para kumain kaya naman napatigil sa pag-iisip si Ye Chen at tinago ang apoy. Agad na sumunod si Chen at sa kanyang paglabas ay bumungad ang napakapayapang paligid at simpleng pamunguhay. Isa pa sa kanyang napansin at nagpamangha sa kanya ay ang spirit beast na kasama ng matanda at batang lalaki. Agad naman silang umupo ng may ngiti sa kanilang mga muka at habang kumakain ay nagpasalamat si Chen sa ginawang pagtulong sa kanya ng matanda. Subalit habang kumakain si Yechen ay napansin niya na masama ang titig sakanya ng spirit beast na para bang gusto rin siya nitong kainin kaya naman bahagya siyang kinabahan. Napansin naman agad ito ng batang lalaki kaya para matanggal ang masamang tingin ng spirit beast kay Yechen ay binigyan niya na lamang ito ng piraso ng karne na agad naman tinanggap ng spirit beast. Habang kumakain sila ay tinanong ng matanda kung saan kabilang sect ang ating bida. Sa tanong ng matanda ay nakayokong sumagot si Yechen at sinabi na hindi siya galing sa kung saang sect o clan subalit siya lamang ay isang praktista. Sa sagot ni Yechen ay pabilong sinabi ng matanda na nakakahiya naman kung ganun ngunit bawin nito ay bata ka pa at malakas kaya naman madali ka lamang makakahanap ng maayos na sect. Dagdag pa ng matanda kung sasali si Ye Chen sa isang sect ay hindi niya napuproblemahin ang mga kakailanganin niya para sa pagpapataas ng cultivation at maging ang mga ibang puproblemahin nito sa hinaharap. Sa isip-isip ni Ye Chen ay tama ang mga sinasabi ng matanda sapagkat kapag hindi ka kasali sa isang sect ay napakadelikado nito at kung kabilang ka. Naman sa isang sect ay at least may magpaprotekta sa iyo at may makukuhaan ka ng cultivation materials. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa ang matanda at agad na tinanong si Ye Chen na kung nais niya ba na maging disciple sa Heng Yu sect. Sa tanong ng matanda ay sumagot naman si Ye Chen at sinabi na gustuhin niya man na maging disciple ng Heng Yu sect ay hindi naman madali ang kwalifikasyon dito para makapasok. Sa pag-aalala ni Ye Chen ay agad na binali ito ng matanda at sinabi na siya na ang bahala dito gayong magpapadala siya ng sulat rekomendasyon para madali na lamang na makapasok at maging disciple si Ye Chen. Sa sinabi sa kanya ng matanda ay masayang nagpasalamat si Ye Chen at pinagpatuloy na nila ang kanilang pagkain. Subalit habang masaya silang pinagpapatuloy ang pagkain ay may isang hangal na umistorbo sa kanilang ginagawa matapos wasakin ito ang pintuan ng hangal. Ang hangal na nanggugulo ay si Zhang To na disciple ng Hengyu Sect. Sa ginawa ng hangal na si Zhang To ay gulat na gulat ang batang lalaki at matanda kaya naman tinanong siya ng batang lalaki kung ano ang ginagawa niya rito. Sa tanong ng batang lalaki ay hindi naman ito pinansin ng hangal na si Zhang to at pasigaw na sinabi sa matanda na ibigay niya na ang celestial Book na kailangan niya kung ayaw niya magsisi bandang huli. Sa sinabi ng hangal ay nakayukong sumagot ang matanda na wala sa kanya ang hinahanap niya. Subalit ang hangal na si Zhang to ay agad na nilapitan ang matanda at harap-harapang harap hinagis ang lamesa sabay tinapakan ng hangal ang matanda at pinipilit niya peren ang kanyang nais. Sa ginagawa ng hangal ay agad namang sumugod ang spirit beast at inatake ang hangal na si Zhang Tao subalit bago pa man makaatake ang spirit beast ay nilabas ng hangal ang kanyang aura at inipon ito sa kanyang kamay na agad naman niyang panang-atake sa spirit beast. Sa ginawang atake ng hangal ay mabilis lamang niya napatalsik ang spirit beast. Ang ating bida ay hindi na nakapagtimpi kaya naman nakangiti niyang nilapitan ng hangal na si to at bago pa man makapagsalita ang hangal ay agad na niya itong binigyan ng malakas na sipa sa muka na makikita na sulidong sulido na sinalo ito ng hangal. Si Zhang To na sinalo ang sulidong sipa ni Ye ay agad na sumuka ng dugo at makikita sa muka ng hangal na talagang inindo niya ang ginawang atake ng ating bida. Magsasalita pa sana ang hangal subalit mabilis na dinakot ng ating bida ang muka nito sabay hinawakan siya sa braso at buong pwersa nitong binuhat ang hangal na si Zhang To at binalibag sa lupa ng pagkalakas-lakas. Sa lakas na ginawang atake ni Ye Chen ay halos bumaon na sa lupa ang buong katawan ng hangal na si Zhang To na hindi na gumagalaw. Ang matanda na nakakita sa ginawang atake ng ating bida ay manghang-mangha sapagkat ang hangal na si Zhang to ay nagtataglay ng second stage condensation chi subalit tinalo lamang ito ni Ye Chen gamit lamang ang pisikal na lakas. Bago pa man tuluyang umalis ang hangal na si Zhang to ay sinabihan siya ng ating bida na magbago na ito at gumawa na lamang ng kabutihan para sa kanyang sarili sabay pabalibag siyang hinagis ng ating bida sa labas. Lumipas ang mga oras ang matandang lalaki ay inamin sa ating bida na isa siyang dating elder sa Hengyu sect na nakagawa ng isang matinding pagkakamali kaya naman siya ay pinatapon at naninirahan na lamang sa maliit na spirit garden. Sinabi din ng matanda na ang hangal na si Zhang To ay kanyang disciple dati subalit kinain ito ng lubos na kayabangan mula ng matoto ang hangal ng martial arts kaya ito nagkaganito. Sinabi din ng batang lalaki kay Yechen na palaging pumupunta dito ang hangal na si Zhang To upang sapilitang kuhain ang tinatagong celestial Skill Book ng kanyang lolo. Nang marinig ni Yechen ang sinabi ng bata ay agad siyang napaisip dahil sa Hengyu sect ay may tatlong klase ng sacred treasures at isa dito ang celestial skill kaya naman nagtataka ang ating bida kung ano nga ba talaga ang dating katayuan ng matanda sa Hengyu sect gayong meron siya ng gatong kaimportanteng kayamanan. Kinabukasan ay nakahanda na ang recommendation letter na ginawa ng matanda para madali na lamang makapasok si Ye Chen sa Heng Yusek kaya naman agad na nagpasalamat ang ating bida at agad na ring umalis para magtungo sa Heng Yusek. Bago magtungo si Ye Chen sa Hengyu Sect, ay uminto muna siya sa isang lugar upang masubukan mag-cultivate gamit ang ancient true fire. Agad na umupo si Ye Chen para simulan ng kanyang gagawin pag-cultivate at pinikit niya ang kanyang mga mata at sinubukan niyang padaluhin ang spiritual energy sa kanyang katawan na unti-unti namang inaabsorb ng kanyang dantian. Ilang sandali lamang ay mabilis na natapos sa pag-cultivate si Ye Chen sa tulong ng ancient true fire at pakiramdam niya ay napakagaan ng buong kanyang katawan. Matapos mag-cultivate ni Yechen ay may natuklasan din siyang bagong kakayahan na kung tawagin ay Russian Thunder Palm. Agad itong sinubukan ni Yechen sa isang malaking bato at sa isang atake lamang ay mabilis niya itong nawasak. Masayang masaya si Yechen sa bago niyang kapangyarihan kaya naman matapos ang kanyang mga ginawa ay agad na rin siyang nagtungo papuntang Hengyu sect. Ang Hengyu sect ay nahati sa maraming parte. Mayroon itong isang spiritual temple, Isang Hall of Justice, dalawang Spiritual Garden, tatlong Mountain Peak at walo na Pavilion Hall. Tuluyan nang nakarating si Ye Chen sa Heng Yu Set at sa loob ng Pavilion Hall ay agad namang inabot ni Ye Chen ang kanyang recommendation letter na ginawa ng matanda na si Zhang Fenyan. Sa loob ng silid ay kinuha ng nasagit ng lalaki ang inabot ni Ye Chen na sulat. Ito ay si Sect Elder Ching Yi bago niya ito buksan ay tiningnan niya munang mabuti si Ye at sa isip-isip niya ay kung ano ba ang nakita ni Zhang Fenyan sa ating bida kaya naman inirekomenda niya ito na maging disciple. Bukod pa kay Sect Elder Ching Yi ay may tatlo pang tao na kaupo at ang tatlong ito ay ang mga Chief Master ng Hengyu Mountain Peak sila ay si Chief Master Song Lao Dao, Chief Master Ge Hong at ang huli ay si Immortal Ching Yang. Si Sect Elder Ching Yi ay tinanong ang tatlong chief master na kasama niya kung sino sa kanila ang nais maging disciple ang ating bida. Si Chief Master Song Lao Tao ay tinanong ang ating bida kung ilang taon na ba ito. Sa tanong ng Chief Master ay nahihiya namang sumagot si Ye Chen na siya ay labing-anim na taong gulang na. Nang marinig ng tatlong chief master ang sagot ni Ye Chen ay napakunot ang mga kilay ng mga ito sapagkat sa edad ni Ye Chen ay nagtataglay lamang siya ng first level of condensation chi na pinakamababa sa lahat. Matapos ang maikling tanungan ay agad na umalis ang tatlong chief master at nagdahilan na lamang na marami pa silang personal na gagawin dahil batid nila na wala silang mapapala kapag naging disciple nila si Ye Chen dahil ang abilidad nito ay wala pang kwenta sa kasalukuyan. Si Sect Elder Qingyi ay sinubukan pang pigilan ang tatlo lalong lalo na si Immortal Qingyang subalit nahihihang tinanggihan siya nito at sinabi na ang Diyang Peak ay hindi kailanman nagnanais ng isang taong walang silbi. Matapos tumanggi ng mga hangal na Chief Master ay nakita ni Sect Elder Qingyi ang malungkot na mukha ni Yechen kaya naman para maibsan ng kalungkutan ng ating bida ay inaluk na lamang siya nito na maging isang Outer Disciple ng kanyang pinamumunoang distrito. Sa alok ni Sect Elder Ching Yi ay nabuhay ang muli ang ating bida at agad naman niyang tinanggap ang alok sa kanya na maging outer. Disciple kahit batid niya na ito ang pinakamababang antas ng pagiging disciple. Matapos tanggapin ni Ye Chen ang alok sa kanya ay naglabas naman ng jade tablet ang Sect Elder at sinulat dito ang kanyang pangalan. Matapos masulat ni Sect Elder Ching Ye ang pangalan ni Ye Chen ay nakangiti niya itong ibinigay sa ating bida tanda na siya ay lihitimong kabilang na sa Heng Yu Sect. Bukod pa dyan ay binigyan din siya ng Sect Elder ng Jade Bottle na naglalaman ng Spirit Liquid na makakatulong sa kanya sa pagpapataas ng cultivation level. Agad namang kinuha ito ni Yechen at nagpasalamat na sa sect elder at bago umalis si Yechen ay sinabi ng sect elder na maaari na siyang pumunta sa Spirit Tools Pavilion para humanap ng sandata na babagay sa kanya at dagdag pa nito na mag ito ng mabuti at magkita na lamang sila pagkatapos ng tatlong buwan. Agad namang nagtungo si Ye Chen sa Spirit Tools Pavilion upang gawin ang inutos sa kanya ng sect elder. Pagdating ni Ye Chen sa Spirit Tools Pavilion ay naabutan niya dito ang nakaupo at relax na relax na caretaker na si Chow Tai Fook kaya naman agad niya itong binati at sinabi sa kanya ng caretaker na mukha lamang siyang bago dito. Sa sinabi ng caretaker ay agad na pinaliwanag ni Yechen na isa siyang bagong outer disciple ni sect elder Chingyi. Sa sinabi ng ating bida ay agad naman itong naunawaan ng caretaker at pinaliwanag niya kay Yechen na ang mga outer disciple ay maaari lamang mamili ng mga sandata sa unang palapag na gusali at mahigpit na ipinagbabawal na pumunta sa ikalawang palapag nito. Agad naman itong naunawaan ni Yechen kaya naman nagtungo na siya sa isang parte ng unang palapag subalit ang mga naririto ay mga mahihinang klase lamang ng armas. Naglibot-libot pa ang ating bida upang mangalap ng armas na babagay sa kanya subalit ang kanyang mga nakikita rito ay kung hindi naman bagay sa kanya ay puro lamang basura. Napahinto na lamang at napabuntong hininga si Yechen habang napatanong sa kanyang sarili kung puro na lamang bawalang kwentang sandata ang naririto sa unang palapag. Subalit maya-maya pa ay nabigla ang ating bida dahil nagkaroon ng reaksyon ang true fire na agad namang lumabas sa kanyang katawan na parabang may gusto itong puntahan sa ginawang paglabas ng True Fire Ki Yechen ay agad niya itong sinundan at pumunta ito sa isang misteryosong espada. Ang ating bida ay agad na nilapitan ang espada at nang hawakan niya ito ay nabigla siya dahil sobrang bigat ng espada na sa tansya niya ay aabot sa 200 kilo ang bigat. Dagdag pa ni Yechen ay sobrang kakaiba ng espada dahil bukod pa sa mabigat ito ay wala pang masyadong ang dulo ng espada. Subalit kahit na ganito ang itsura at kalagayan ng misteryosong espada ay pinili niya perin ito dahil para sa kanya ay malaki ang tiwala niya sa True Fire na nagdala sa kanya sa misteryosong espada. Agad na nagtungo ang ating bida sa caretaker ng Spirit Tools Pavilion para bayaran na ito. Sa pagdating ni Yechen ay agad naman siyang napansin ng caretaker at tinanong siya nito kung bakit ito ang napili niya gayong maliit ang kanyang pangangatawan at malaki para sa kanya ang napili niyang espada. Ang ating bida ay binaba ang mabigat na espada at sinagot ang caretaker na kaya niya ito napili ay mukha itong hindi ordinaryong sandata. Dagdag pa niya ay tinanong niya rin ang caretaker kung saan ba nagmula ang misteryosong espada na kanyang napili. Sa tanong ni Yechen ay sumagot ang caretaker at sinabi na ang espadang hawak ng ating bida ay naruroon na ito dati pa malapa nung pumalit siya bilang isang caretaker at ang tansya niya dito ay umigit kumulang na daang taon na itong naririto sa Spirit Tools Pavilion. Kaya naman pinayuhan niya si Yechen na pamuli na lamang ng ibang sandata dahil hindi pang karaniwan ang bigat nito subalit mariin namang tumanggi si Yechen at pinili peren ang misteryosong espada. Matapos bayaran ni Yechen ang napili niyang espada ay nagpasalamat na siya sa caretaker at agad na umalis. Sa daan habang naglalakad si Yechen galig Spirit Tools Pavilion ay napansin siya ng mga ibang disciple na nururoon na tak ang taka kung sino itong naglalakad sa kanilang harapan na bagong disciple. Ang isa ding disciple ay napansin ang kanyang daladalang sandata na tinawag niya sa pangalan na The Heaven's Breaker Sword. Habang naglalakad ang ating bida ay may mga napansin silang lumilipad na martial artist sa kanilang itaas na namukha naman agad ng isang disciple at sinabi na ito ang mga tao ng Zinyang Sect. Habang nakatingin ang ating bida sa itaas ay maririnig naman na nag-uusap ang dalawang disciple sa kanyang likuran kung ano ang ginagawa ng mga tao dito ng Zinyang Sect. Agad namang sumagot ang isang disciple at sinabi na ayon sa kanyang pagkakaalam ay tatlong buwan mula ngayon ay magkakaroon ng kompetisyon ng Zinyang Sect. Shinyun sect at ang ating Hengyu sect kaya naman siguro ay naririto ang mga ito upang pag-usapan ang gagawing competition. Si Ye Chen na narinig ang pinag-uusapan ng dalawang disciple ay pumasok sa kanyang isipan na sa maikling panahon ay magkikita silang muli ni Jinong Shuang dahil batid niya na isa ito sa lalahok sa competition. Dagdag pan iya ay pinapangako niya sa kanyang sarili na balang araw ay maghihiganti rin siya sa Zinyang sect sa ginawang pagpapatalsek sa kanya. Sa itaas naman ay makikita si Jin Ling Shuang nakasakay sa espada at nanapatingin sa ibaba dahil may napansin siya na pamilyar na aura subalit pinagsawalang bahala na lang niya ito. Ang ating bida ay agad na nagtungo sa tahimik na lugar upang subukan e-refine ang kanyang sandata na napili sa Spirit Tools Pavilion. Agad niyang sinugatan ang kanyang daliri upang ipatak ang dugo niya sa espada subalit ng hinawakan na ito ni Yechen ay agad na nagsilabasan sa kanyang paligid ang mga mahahalagang impormasyon. Ang mga mahahalagang impormasyon ay agad na pumasok lahat sa isip ni Yechen at dahil dito ay nakaramdam siya ng isang bigla ang matinding sakit sa kanyang isip dahilan para mapahawak siya sa kanyang ulo. Pagkatapos ng mga ilang sandali ay maya, -maya pa ay nawala na din ang sakit sa kanyang ulo at agad niyang napagtanto na ang nangyari sa kanya at ang paglabas ng mga importanteng impormasyon ay isang kayamanan dahil isa itong body refining secret technique. Dahil alam ni Yechen ang nilalaman ng importanteng impormasyon ay agad na siyang umupo at ginamit muli ang true fire na sinubukan itong e refine maya, maya, pa ay ang buong katawan ng ating bida ay napuno ng impormasyon ng body refining secret technique na parabang ang lahat ng kanyang buto at Laman sa kanyang katawan ay mas lalo pa nitong pinapatibay. Ilan pang saglit ay lumutang sa ere si Yechen at makikita sa kanyang buong katawan na wala na ang body refining secret technique senyales na pagtatagumpayan niya na ito. Matapos ang tatlong oras ay makikita si Yechen na pagod na pagod at matagumpay nang ang natapos ng ating bida ang pag-refine sa body refining secret technique. Kaya naman agad na siyang uminom ng Jade of Elixir na ibinigay sa kanya ng Sect Elder para unti-unting maibalik ang enerhiya na kanyang naubos. Pagkatapos mag-refine ng ating bida ay nagdesisyonan niya na subukan ang kanyang bagong kakayahan kaya naman agad siyang nagtungo sa Quest Pavilion Hall. Si Ye ay tuluyan nang nakarating sa Quest Pavilion Hall at tinitingnan niya ang quest board upang pumili ng kanyang kukunin na misyon. Ang kanyang napagdesisyon na nakunin ay ang wolf blood na may pinakamababang level na nagtataglay lamang ng third level of chi condensation stage at ang sinuman cultivator ang nagtataglay ng normal na cultivation level ay hindi nito masisira ang depensa at hindi din sila masyadong mahihirapan sa pagtapos ng quest na ito. Subalit ng kukunin na sana ito ng ating bida ay may isang hangal ang sumulpat na lamang sa kanyang gilid at agad na inunahan si Chen sa pagpili ng wolf blood quest. Ang hangal na kumuha sa gustong quest jade ng ating bida ay si Zhao na isa din sa disciple ng Heng Yusek na nagtataglay ng fifth level of chi condensation. Sa ginawa ng hangal na pag-agaw ay hinayaan lang ito ng ating bida at sinabi niya sa hangal na kung gusto niya ito ay sa kanya na. Ibabalik na sana ni Yechen ang kanyang atensyon sa pagpiling muli ng ibang quest subalit ang hangal na si Zhao Long ay nakangiti lamang sa mga sinabi ng ating bida at nang patalikod na ang ating bida, ay agad niya itong hinawakan sa balikat upang pigilan. Subalit sa ginawa ng hangal na pagpigil sa ating bida ay nagpakawala si Yechen ng malakas na aura dahilan para masindak ang hangal na si Zhao Long. Ang hangal na si Zhao Long ay gigil nagigil na sinabi sa ating bida na hindi siya na par ito para sa isang quest subalit narito siya upang ipaghigantay ang ginawa ni Ye Chen sa hangal niyang younger brother na si Zhang To. Nang marinig naman ni Ye Chen ang sinabi ng hangal na si Zhao Long ay agad niyang naalala ang hangal na si Zhang To at sinabi niya na hindi siya ang nagsimula ng bulu kaya naman hindi niya ito sinasadyang bagbogon. Subalit ang hangal na si Zhao Long ay walang paki sa dahilan ng ating bida at agad na nilabas ang kanyang aura upang turuan ng leksyon si Yechen. Ang ating bida ay makikita na kalmado lang habang papalapit sa kanya ang hangal na si Zhao Long. Maya-maya pa habang papalapit si Zhao Long kay Yechen ay may bigla na nagsalita sa kanilang likuran at ito ang Quest Pavilion Master na agad na pinigilan si Zhao Long. Dagdag pa ng Quest Pavilion Master ay kung gusto nilang maglaban ay ituloy na lamang nila ito sa darating na competition sa Fengyun Stage. Sa sinabi ng Quest Pavilion Master ay agad naman tumigil ang hangal na si Zhao Long at sinabi sa ating bida na balang araw ay maipaghihiganti niya rin ang younger brother niya na si Zhang To. Si Ye Chen na nakatanggap ng pagbabanta ng hangal ay ngumiti lamang at sinabi na hihintayin niya ang araw na ito. Pagkatapos ng mga nangyari ay agad na binalik ni Yechen ang atensyon niya sa pagpili ng misyon sa quest board. Hindi din nagtagal na pagdesisyonan ng ating bida na kunin na lamang ang Firewolf Quest. Matapos makuha ni Yechen ang quest card ay hindi na nagpatumpik-tampak pa ito at sinimula na niya agad puntahan ang lugar kung nasaan ang Firewolf. Nagsimula si Yechen Akyaten ang mataas na burol kung nasaan ang lokasyon ng Firewolf. Matapos ang ilang sandali ng pag-akyat ay tuluyan nang narating ng ating bida ang bakana ng lokasyon ng Firewolf. Sa pagdating ng ating bida ay agad na bumungad sa kanya ang spirit grass na tinatawag na Blue Light Ginseng. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Yechen at agad na nilapitan ang Blue Light Spirit Ginseng para kuhain na ito. Subalit habang kinukuha ito ng ating bida ay siya namang pagdating ng Firewolf na misyon ng Ni Yechen. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang Firewolf at agad itong nagpakawala ng malakas na atake patungo kay Yechen na agad naman sinabayan ng ating bida. Gamit ang kanyang espada na pinalibutan niya ng malakas na aura at apoy ay tumalon siya ng mataas at buong lakas niyang sinabayan ang atake ng Firewolf na nauwi sa pagkapaslang nito. Agad na nilapitan ni Yechen ang nakahandusay na Firewolf upang kuhain dito ang Purple Jade Stone na kailangan niya sa kanyang misyon. Si Yechen ay nakangiti na tinitingnan ang Purple Jade Stone dahil matagumpay niyang natapos ang kanyang misyon na maaari niyang ipapalit sa Quest Pavilion Hall ng bote ng Liquid Elixir na makakatulong sa kanyang pagpapaangat ng cultivation level. Subalit habang si Yechen ay abala na hawak-hawak ang Purple Jade Stone ay may biglang patago na umatake sa kanya mula sa malayo. Ang ating bida na walang kaalam-alam ay agad na tinamaan sa kanyang braso ng mga karayom na may lason kaya naman kinakabahan niyang nilingon ang lokasyon kung saan ang galing ang patagong atake. Sa likod ng mga bato ay may hugis tao ang bigla na lang nagpakita at sinabi sa ating bida na humahanga siya sa bilis ng pandaman ni Yechen dahil naramdaman niya agad ang lokasyon ng pananggalingan ng atake. maya, -maya pa ay lumabas na din ang hangal na umatake sa ating bida at isa itong matanda na may dala-dalang tungkod na agad naman. Binyantaan si Yechen na ibigay na nito ang kayamanan na meron siya kasama na din ang Purple Jade Stone na kanyang nakuha sa Firewolf para buhayin pa siya ng matanda at kung hindi ay papaslanggan siya nito habang pinapahirapan. Si Yechen na hawak-hawak ang braso niya na may tama ng mga karayom na may lason ay agad na nagdahilan sa hangal na matanda na isa lamang siyang martial artist na kasalukuyan nagtataglay ng first stage of Chi condensation kaya naman wala siyang mga kayamanan na hinahanap nito. Subalit pagkatapos niyang magpaliwanag sa matanda ay agad naman niyang naramdaman na unti-unti ng ohm epekto ang lason sa kanyang katawan. Ang matanda na narinig ang paliwanag ni Yechen ay hindi naniniwala dito kaya naman humanda na ulit ito sa pag-atake at sinabi sa ating bida na wag siyang sisihin kung mapapas lang siya sa kanyang pagmamatigas. Si Yechen na narinig ang banta ng hangal na matanda ay hindi man lang nagpakita ng kahit kaunting takot bagkus binigyan lamang niya ito ng nakakalokong ngiti. Magsisalita pa sana ang hangal na matanda subalit agad na itong inunahan ni Yechen ng mabilis na atake at ginamit ng ating bida ang kanyang Russian Thunder Palm na suido namang sinalo ng hangal na matanda. Ang matandang hangal na punong-puno ng kayabangan kanina ay bigla na lamang napasuka ng dugo dahil sa sulidong atake na sinalo nito mula sa ating bida. Si Ye Chen na nakita na hindi palubusan nakakabawi ng lakas ang hangal na matanda ay nakita itong oportunidad para tuluyan na nga niya itong paslangin na agad naman niyang ginawa. Ang ating bida ay hindi na nagpatampak-tampak pa kaya naman agad na niyang sinugod ang hangal na matanda at binigyan niya ito ng isang saksak sa tiyan. Ang hangal na matanda na naghihingalo na ay tak ang taka ito kung bakit parang hindi lubusang yumapekto ang lason sa katawan ni Yechen. Tuluyan na nang binawian ng buhay ang hangal na matanda kaya naman hinayaan na ito ng ating bida na nakahandusay sa lapag Matapos ang laban ni Yechen sa hangal na matanda ay gulat na gulat ang ating bida nang bigla na lamang nagkaroon ng reaksyon ang True Fire na parabang nire-refine nito ang lason sa buong katawan ni Yechen kaya naman humantong ito sa pagkainyon niya sa lason ang nakahandusay na matanda ay hindi pa pinatawad ni Yechen kaya naman ninakaw niya ang mga tago-tago nitong kayamanan dahilan para makakuha siya ng aabot sa mahigit limandaan na spirit stone, liquid elixir, spirit herbs, at mga celestial skill book. Habang nakangiti si Yechen na iniisa-isa ang kanyang mga nakulimbat sa matanda ay may napansin siyang isang libro na nagpapukaw sa kanyang atensyon. Kaya naman agad siyang umupo upang tingnan ang nilalaman ng libro na galing sa matanda at pagbukas niya ng libro ay ang mga ng nito ay mga Beast Form Martial Technique na lubos na makakatulong sa kanya upang mas lalo pang palakasin ang Body Refining Technique ng ating bida. Matapos basahin ni Yechen ang mga Beast Form Martial Technique ay masayang masaya ito at sa isip-isip niya ay naka-jackpot na naman siya ng matinding kayamanan. Sa labis na kasabikan ng ating bida ay hindi na nagpatumpik tampak pa si Yechen at sinimula na agad niyang aralin ang mga beast form martial technique. Lumipas ang mga oras at napagod na ang ating bida kaya naman huminto na siya subalit hindi niya napansin na inabot na ulit siya ng dilim sa pag-ensayo ng mga beast form martial technique. Habang nagpapahinga si Yechen ay nakakita siya ng isang nilalang na hugis babae sa kanyang itaas na lumilipad at base sa kanyang tansya ay nagtataglay ito ng lakas ng Void Soul Realm Level. Habang pinagmamasdan ni Yechen ang nilalang sa kanyang itaas ay hindi niya maiwasan mamangha sa kakayahan nito dahil ang mga martial artist na gustong lumipad ay kinakailangan pa na sumakay sa mga spirit beast na may kakayahan lumipad o di kaya naman sa mga divine flying sword subalit kung ikaw ay nagtataglay ng lakas na aabot sa void soul realm level pataas ay may kakayahan kanang. nang tumutang sa ere at makalipad. Ang babaeng napansin ni Yechen ay hinahabol naman ng tatlong elder sa hindi malamang dahilan. Si Yechen na nakakita sa kaganapan na paghabol ng tatlong elder sa babae ay kinabahan ng bahagya dahil patungo ito sa kanyang lokasyon. Subalit agad niyang kinulma ang kanyang sarili at agad na nag-isip na umalis agad sa lugar upang hindi na madamay sa mga pwedeng mangyari. Si Yechen na akma na sanang aalis ay bigla na lamang lumapag sa kanyang likuran ang babae na kanina lamang ay hinahabol ng tatlong elder. Kinabahan muli ang ating bida nang lingunin niya ang babae sa kanyang likuran at napansin niya na may tama ito sa kanang braso kaya naman sa sobrang kaba ay hindi nakagalaw si Yechen sa kanyang kinatatayuan. Kaya naman bago pa maabuti ng tatlong elder ang babae ay napagdesisyon na lamang ni Yechen na tulungan itong itago sa likod ng matataas na damo at sinabi niya na wag na lamang gumawa ng ingay upang hindi ito mahuli na agad naman sinunod ng babae. Tuluyan nang ngang dumating ang tatlong elder kaya naman agad itong binati ng ating bida at umakto na isa lamang ordinaryong disciple na naglalakad upang magpahangin. Agad namang lumapit ang isa sa tatlong elder at dinudurong tinanong si Yechen kung may nakita ba itong dumaan dito na kahinahinala. Sa tanong ng elder ay nakangiti namang sumagot si Yechen at agad na tinuro ang maling direksyon sa tatlong hangal upang hindi nila mahanap ang babae na tinulungan ni Yechen magtago sa mataas na damo sa sinagot ng ating bida ay hindi pa nakunteto ang dalawang hangal na elder at binyantaan nila si Yechen na kapag nalaman nilang nagsisinungaling ito ay walang awa nila siyang papaslanggan subalit ang isa sa mga kasama nito ay nagmungkahi na agad na umalis dahil alam nila na hindi agad ito makakalayo sapagkat nagtamo ito ng malubhang pinsala na agad naman nilang sinang ayunan. Nang masigurado na ng ating bida na tuluyan nang ang nakaalis ang tatlong hangal na elder ay nakahinga na siya ng maluwag kaya naman tinawag na niya ang babae para lumabas ito sa pagtatago na sinunod naman agad ng babae. Si Yechen ay tangka na sanang tatanungin ang babae kung bakit ito hinahabol ng tatlong hangal na elder subalit hindi pa siya nakakapagsalita ay bigla na lamang nawala ng malay ang babae. Bago pa tuluyang bumagsak sa lapag ang babae ay agad na itong sinalo ni Yechen upang hindi ito masaktan kaya naman dahan-dahan niya itong pinaupo sa lapag at habang pinagmamasdan niya ito ay hindi niya maiwasang mamula ang kanyang mukha dahil sa kagandahang tinataglay ng babae si Ye Chen ay napagdesisyonan dalahin ang walang malay na babae sa isang tagong lugar at nakahanap siya ng kwebo na maaari nitong pagtaguan kaya naman naisip na din ni Ye na subukan gamutin ang babae gamit ang kanyang true fire at agad niyang pinadaloy sa kanyang mga kamay ang inirhiya ng true fire kasabay nito ay nilapat niya ang mainit niyang mga kamay sa likod ng babae. Sa ginagawa ni Yechen ay unti-unti na nang nagkakaroon ng malay ang babae at ilang sandali lamang ay tuluyan na nga itong nagising kaya naman masaya itong binati ni Yechen. Ang babae na naramdaman ang init na binibigay ng kamay ni Yechen ay agad nitong hinarap si Yechen at dahan-dahan sumandal sa mga dibdib ng ating bida. Magsasalita pa sana ang ating bida subalit bigla na lang siyang sinunggaban ng babae at walang ano-ano ay bigla na lamang siya nitong hinalikan dahilan para hindi makagalaw ang ating bida. Ang babae na mas lalong naramdaman ang init na nilalabas ng mga labi ni Yechen ay mas lalong umintig ang emosyon na parabang nahulog na ito sa ating bida at hindi niya kayang pigilan ang kanyang sarili. Si Yechen na hindi nakagalaw ng ilang segundo ay agad na napagtanto ang kanilang ginagawa kaya naman hindi na nag. Dalawang isip ang ating bida at tinulak niya ito palayo sa kanya na agad naman nakaalpas sa pagkakahalik si Yechen. Subalit ilang saglit pa lamang ang lumilipas ng matanggal sa pagkakahalik sa kanya ang babae ay muli siya nitong hinawakan at patiyaya siyang tinulak na agad naman itong nagtagumpay dahil sa kasalukuyan ay napakalayo ng agwat ng lakas ng ating bida sa lakas ng babae na nagtataglay ng void soul realm at ang ating bida ay nagtataglay lamang ng first level of chi condensation kaya naman sa ginagawa ng babae ay tuluyan na itong nawala sa kanyang sarili na humantong sa pinakahindi inaasahan ni Yechen ng simulang tanggalin ng babae ang kanyang kanyang mga saplot at maganap ang hindi dapat maganap. Lumipat ang eksena sa spiritual garden kung saan nakatira si Zhang Feng Nian at ang batang lalaki. Sa loob ng spirit garden ay makikita roon ang tatlong hangal na disciple ng Heng sect na kasamahan ni Zhang To at hinahanap nila kay Zhang Fenian ang ating bida upang ipaghiganti ang ginawa nitong pangbubugbog sa kanilang kasamahan. Si Zhang Fengyan na medyo nagtamo ng ilang pinsala dahil sa pananakit ng tatlong hangal ay agad na sumagot na wala na dito ang taong hinahanap nila dahil umalis na ito ilang araw na ang nakalipas. Ang tatlong hangal ay hindi ikinatuwa ang sagot ni Zhang Fengyan kaya naman ibinitay nila ang batang lalaki at spirit beast para magsabi pa ito ng kanyang nalalaman pati ang Celestial Book na meron si Zhang Fengyan ay hindi rin nakalampas sa tatlong hangal subalit mariin itong itananggi ng matanda. Bumalik ang eksena sa kwebo kung saan naroon ang ating bida na kasalukuyang nahihirapan dahil iniwan siya ng babae na nakagapos ang buong katawan at bukod pa dyan ay halos na ubos din ang kanyang enerhiya matapos ang makapanindig balihibong kaganapan sa kaa nila kagabi. Kaya naman agad niyang tinawag ang True Fire upang tulungan siyang makawala sa pagkakagapos na agad naman binigyan siya ng sapat na enerhiya upang tuluyan na siyang makaalis sa pagkakatali. Sa labas ng kweba ay dumating na rin ang tatlong kasamahan ng babae na isang gabi na siyang pinaghahanap kaya naman si Chu Zuan na kabilang din sa Hengyu sect ay agad na tinawag ang babae sa pangalan na Younger Sister Linger. Si Chu Zuan ay tuluyan nang ang nilapitan ang kanyang younger sister na si Linger na kasalukuyang hindi pa gaanong nakaka-recover sa mga pinsalang natamo nito sa tatlong elder kaya naman agad niya itong ay at tinanong nang may pag-aalala kung ayos lang ba ito. Upang mawala na ang pangamba ng elder sister ni Linger ay agad niyang sinabi kay Chu Zuan na wag na itong mag-alala dahil hindi naman malala kanyang naging pinsala. Dagdag pa nito na meron pa siyang kailangan dapat gawin kaya naman pinauna na niyang bumalik ang kanyang elder brothers at elder sister sa kanilang sect subalit pipigilan pa sana siya ng kanyang elder sister ngunit kinalaunan ay pumayag na rin ito at sinabi na magingat ingat na lamang siya sa kanyang gagawin. Pagkaalis ng kanyang mga sister at elder brothers ay hindi na nagpatumpik tampak pa si Linger at agad na nagtungo sa kwebo kung saan iniwan niya si Yechen na nakagapos subalit pagdating niya doon ay wala na ang ating bida sa kwebo. Tumabas si Linger sa kwebo at napabulong na lamang sa hangin na wag itong magpapahuli sa kanya dahil hindi niya alam ang kanyang magagawa kung magkataon. Habang nakatayo si Linger sa labas ng kuweba ay bumalik sa kanyang isipan ang mga pinaggagawa niyang makapanindig balihibong kaganapan kagabi at hindi niya maiwasang mamula kanyang muka dahil hiyang hiya siya sa kanyang sarili dahil hindi niya alam kung ano ang pumasok sa kanyang isipan kaya niya nagawa iyon. Habang inalala ni Linger ang mga kanapan sa kanila ni Yechen ay bigla naman dumating sa kanyang likuran ang kanyang elder sister na si Chu kaya naman makikita sa muka nito ang labis na pagkagulat. Si Chu Zuan na hindi nakatiis dahil sa pag-aalala sa kanyang younger sister kaya naman sinundan niya ito at agad niyang tinanong kung ano ang ginagawa niya dito. Hindi naman agad nakasagot si Linger sa sobrang pagkabigla kaya naman pabirong sinabi ni Chu Zuan na baka mayroon siyang kinakatagpo sa lugar na ito na agad namang itinanggi ni Linger. Hindi na ito sineryo yosonit ni Chuzuan at agad na inayang umuwi ang kanyang younger sister dahil kanina pa nag-aantay sa kanila si Instructor Zhang na sinang ayunan naman ni Linger kaya naman tuluyan na silang umalis. Bumalik ang kwento kung saan parehas na kabiti ng mga kamay ni Zhang Feng Nian at ang kanyang apo na patuloy peren ang ginagawang pang ng hangal na disciple binigyan niya ng isang tadyak sa sikmura ang batang lalaki upang ilabas na ni Zhang Feng Nian ang celestial skill book subalit mariin peren na tinatanggi Zhang Feng Nian na wala siyang nalalaman sa celestial skill book. Matapos bigyan ng hanggal ng tadjak sa sikmura ang batang lalaki ay hindi pa ito na kontento at naglabas pa siya ng litigo upang puntiriyahin naman si Zhang Feng Nian. Ang hanggal ay binigyan ng isang malakas na hagupit sa katawan si Zhang Feng Nian habang sinasabi na kung hindi niya sasabihin kung nasaan ang celestial skill ay hindi siya magdadalawang isip na paslangin ang matanda at ang batang lalaki. Ang hanggal ay napahinto lamang sa pagbibigay ng malalakas na hagupit kay Zhang Feng Nian nang magsalita ang isa sa mga kasama niyang disciple at payuhan siya na maghinay-hinay lamang dahil baka tuluyan nang ganyang mapalang si Zhang Feng Nian at ang batang lalaki sapagkat labis na ipinagbabawol ang pumaslang sa kanilang sect kaya naman napatigil sandali ang hanggal. Subalit no alaman ang atensyon ng hangal sa maglolo ay hindi naman nakaligtas ang spirit beast na pinagdiskitahan ng mga hangal na agad niyang inutos sa dalawa niyang kasama na ibaba ang spirit beast sa pagkakabitay at gagawin nila itong tanghal iyan. Subalit bago pa man nila magawa yon ay dumating na ang ating bida na pasan-pasan ng firewolf na kanyang napaslang kagabi sa kanyang misyon. Si Ye ay gulat na gulat nang masaksihan niya ang kaunos lunos na kalagayan ni Zhang Feng Nain at ng batang lalaki kasama na din ang spirit beast na pare-parehas na kabitin ang mga kamay at bakas sa mga ito ang kahayupang ginawa ng tatlong hangal. Ang tatlong hangal ay napatingin sa lokasyon ni Ye at sa isip-isip nila ay maswerte sila dahil maipaghihiganti na nila ang ginawang pangbubugbog ng ating bida sa kanilang younger brother na si Zhang Tu subalit lingid sa kanilang kaalaman na silang tatlo ang matuturuan ng leksyon. Hindi na nagpatumpik tampak pa si Yechen at agad na sinugod ang lokasyon ng tatlong hanggal at sa kanyang pagsugod ay sinalubong siya ng hanggal na nagpahirap sa kay Zhang Feng Nian at agad nitong nilabas ang kanyang Yu Yang jiu Chi technique subalit wala itong epekto kay Yechen kaya naman agad itong binigyan ng ating bida ng isang malakas na suntok na madali namang nag battleship sa hanggal. Bumagsak ang hangal sa dalawa niyang kasamahan na agad siyang tinutulungan na makatayo subalit ninas siya sa kanyang mga kasamahan at agad na inutos na hulihin si Yechen na hindi naman tinanggihan ng dalawang hangal. Ang dalawang hangal ay sabay na tumalon upang sagudin ang ating bida subalit bago pa man tumama ang kanilang atake ay nanagpakawala na si Yechen ng malakas na boltahin ng kuryente na agad namang tuma sa dalawang hangal dahilan para mapatalksik sila nito. Matapos mapatalsik ng ating bida ang dalawang hanggal ay hindi na siya nagdalawang isip at dalidali nang nagtungo kay Zhang Feng Nayan at sa batang lalaki upang putulin ang pagkakatali nito. Tuluyan na ngang naibaba ng ating bida si Zhang Feng at ang batang lalaki sa pagkakatali kaya naman agad na nagpaumanhin si Yechen kay Zhang Feng dahil kung naririto lamang siya ay hindi mangyayari ang pagmamalupit ng tatlong hanggal sa maglolo subalit sa sinabi ni Yechen ay agad naman itong binali ng matanda ay sinabi sa ating bida na hindi niya dapat sisihin ang kanyang sarili dahil wala namang may gusto ng ganitong kaganapan. Si Yechen na malaki ang utang na loob sa maglolo ay pinanggako sa kanyang sarili na simula ngayon hanggat andito siya sa Heng Yun Sect wala na kahit sino pa ang pwedeng manakit sa pamilya ni Zhang Feng Nian. Matapos mga ng ating bida ay binaling na niya ang atensyon sa mga hanggal na nagpahirap sa maglolo subalit hindi pa man nakakalapit ang ating bida ay makikita sa likuran niya ang mga hanggal na nagmamakaawa sa kanilang nagawa si Yechen na walang paki sa mga pagmamakaawa ng mga hangal ay agad na nilapitan ang isang hanggal at binigyan niya ito ng sulidong sipa sa sikmura. Sa ginawang atake ni Yechen ay namilipit ang hanggal sa sakit at hindi na nito nagawa pang tumayo kaya naman pagkatapos ng ating bida sa isang hanggal ay nilapitan na niya ang hanggal na biumabog sa pamilya ni Zhang Feng Nain na tatakot na takot. Ang hanggal na nakakita sa ginawa ng ating bida sa kasama niyang disciple ay takot na takot subalit imbis na magmakaawa ito ay sinubukan pa niyang bantaan ang ating bida nang ipakilala ng hanggal ang kanyang master na si Chief Master Gehong ng Tiang Pi. Si Yechen na walang paki sa master ng hanggal ay agad niya itong inatake at binigyan niya ito ng isang malakas na sipa sa sikmura dahilan para mapatalsek ang hanggal habang sumusuka ng dugo. Hindi pa dito natatapos ang atake ng ating dida kaya naman inilabas niya ang mga karayom na may lason na nakuha niya sa matandang hangal na kanyang pinaslang at sinabi niya rito na ibabalik niya ng ilang libong ulit ang sakit na ginawa niya sa pamilya ni Zhang Feng Nian. Si Ye Chen ay hindi nagpatampak-tampak pa at tuluyan nang ang ibinato ang mga karayom na may lason sa hangal. Ang hangal na tinamaan ng karayom na may lason ay agad na nagsilabasan ng ugat dahil sa sobrang sakit na kanyang nararanasan. Ang karayom na may lason ay nilagyan ng matanda ng dugo ng mga nakakalasong insekto kaya naman ang epekto nito ay unti-unting paparalisin ang iyong katawan at makakaramdam ka ng walang kamatayang sakit. Ang hangal ay lumuhad sa ating bida at nag na nagmamakaawa na wag siyang paslangin dahil napag-utasan lamang daw siya ng kanyang elder brother na si Jowlong upang kuhain kay Zhang Feng Nayan ang tinatago nitong Celestial Book. Nang marinig ito ng ating bida ay ipinangako niya na pagbabayarin niya ang hanggal na si Zhao Long kaya naman agad na siyang umalis upang magtungo sa Feng Yun stage para ipatawag ang hanggal na si Zhao Long at doon niya ito pagbabayarin. Sa lugar ng Tiang Peak ay makitang ang mga disciple na nag training ng Way of Dao habang tinuturuan ito ng kanilang master na si Chief Master Gehong ng Tiang Peak. Maya-maya pa ay nainis na narinig ni Chief Master Hong ang isang anunsyo na ang isa sa mga kabilang sa main disciple ng kanyang Tiyang Peak ay ipinapatawag sa Fengyun Stage para sa isang laban kaya naman tinawag niya si Zhao. Long upang tanungin kung sino ang hanggal nagtangkang hamunin ang isa sa kanyang mga disciple. Si Zhang Long ay agad na lumapit sa kanyang master at nagbigay paggalang sabay sinabi na ang hanggal na humahamon sa kanya ay walang iba kundi si Yechen na outer disciple. Nang marinig ni Chief Master Gehong ang sinabi ng kanyang disciple ay napakunot na lamang ang kanyang mga kilay sa kadahilanan ay nakilala na niya si Chen mga ilang araw lamang ang nakakalipas at nag lamang ito ng first stage of chi condensation sa edad na labing anim. Subalit ipinag sa walang bahala na lamang niya ito at pinayagan na lamang ang kanyang disciple na labanan si Yechen subalit bago pa ito umalis ay sinabihan niya muna ang hangal na si Zhao Long na huwag masyadong pahirapan si Yechen dahil baka may masabi ang ibang mga disciple sa kanilang tiyang pik na agad namang sinag-ayunan ng hangal na si Zhao sa Feng Yung stage ay makikita na dumagsa ang maraming disciple na gustong makapanood ng laban at ang ibang mga disciple naman ay hindi makapaniwala na ang isang first stage chi condensation level ay hahamunin si Zhao Long na nagtataglay ng fifth stage chi condensation level. Sa kabilang banda ng Feng Yun stage ay nag-uusap-usap ang mga ibang disciple na napag-alaman nila na hindi tinanggap ang ating bida ng tatlong chief master na maging disciple dahil sa mababang abilidad nito kaya naman naparito lamang daw si Yechen para hamnin si Zhao Long sa isang laban upang tanggapin at maging inner disciple ng tatlong chief master subalit lingid sa kanilang kaalaman ang tinataglay na lakas ng ating bida ay higit pa sa kanilang inaakala. Tuluyan hanggang nakarating ang hangal na si Zhao Long sa Fengyun stage at sa kaniyang pagdating ay nakahilera siyang binati ng mga hangal na disciple ng Heng Yun sect. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang dalawang martial artist at agad na rin silang umakyat ng intablado. Ang ating bida na gan -adong Ganado na turuan ng leksyon ang hangal na si Zhang Long ay agad na nilabas ang kanyang Heaven's Breaker Sword upang humandasap ag-atake subalit ang hangal na si Zhao Long ay pinigilan muna ang ating bida at inaya niya ito sa isang pastahan. Ang ating bida ay napahinto sa kanyang paghahanda at tinanong ang hangal na si Zalong kung ano ang magiging pastahan nilang dalawa na agad naman sinagot ng hangal na kung sinoman ang matatalo sa kanilang gagawing laban ay pagsisilbihan ang mananalo sa buong buhay nito. Si Ye Chen ay nakangiti lamang nang marinig niya ang sinabi ng hanggal na si Zhang Long dahil sa isip-isip niya na kung ang matatalo ay pagsisilbihan ang mananalo habang buhay ay para Nolan Green itong binenta ang kanyang sarili kaya naman sinabi ng ating bida para mas maging aiterosado ang kanilang laban ay itaya na lamang nila ang kanilang mga buhay. Sa sinabi ni Yechen ay tumawa lamang ang hangal na si Zhao Long na akala niya ay nagbibiro lamang ito subalit ilang saglit lang ay bumalik na rin ang itsura nito sa pagiging seryoso at tinanggap ang hamo ng ating bida. Matapos magsalita ng hangal ay hindi na ito nagdalawang isip kaya naman agad na niyang sinugod si Yechen at nagpakawala ito ng malakas na suntok na agad naman na salag ng ating bida ngunit kitang kita dito ang malakas na impact na ginawa ng atake ng hangal na si Zhao Long. Matapos mawala ang impact na ginawa ng atake ni Zhao Long ay agad na ring umatake ang ating bida at sinunod niya ang hanggal sabay iwi ang kanyang espada subalit sa ginawang atake ni Ye Chen ay mabilis lamang itong naiwasan ng hanggal na si Zhao Long. Ang mga disciple na kakapanood ng laban ay manghang mangha sa ating bida dahil kahit papaano ay nakakasabay ito sa hanggal na si Zhao Long bukod pa dyan ay hindi din sila makapaniwala na madali lamang na nagagamit ni Ye Chen ang kanyang ma. Bigat na espada. Nagpatuloy ang labanan ng ating bida at ang hanggal na si Zhao Long subalit sa huling ginawang atake ni Ye Chen ay nasalag ito ng hanggal at kasunod nito ay napatalsik niya ang espada ng ating bida kaya naman nakita itong oportunidad ni Zhao Long upang siya naman ang umatake. Ang hanggal na si Zhao Long ay kinumpas ang kanyang kamay at kasunod nito ay lumabas ang tatlong energy sword na patungo sa ating bida ngunit hindi pa dito natapos ang hanggal dahil kanyang tatlong energy sword na pinakawalan ay nakangiti niyang sinabayan pasugod kay Ye Chen habang tinatanong ang ating bida kung ano na ngayon ang gagawin nito. Si Yechen ay hindi man lang nagpakita ng kahit kakaunting tatkot at kalamado lamang ito na inaante dumating sa kanya ang atake ng hanggal na si Zhao Long. Maya-maya pa bago pa man tumama ang atake ng hangal ay ginamit na ni Yechen ang isa sa mga natutunan niyang Beast Form Martial Technique kaya naman tumalun siya ng napakataas at madali lamang naiwasan ng ating bida ang atake ng hangal na si Zhao Long. Ang hangal na si Zhao Long na nakita ang ginawang pagtalong ng ating bida at madali lamang nitong naiwasan ang kanyang atake ay gulat na gulat kaya naman hindi siya agad nakagalo matapos ang pangyayari. Ang ating bida na tumalo ng mataas ay nakita ang pagkakataon na atakihin ang hangal na si Zhao Long mula sa ere dahil napansin niya na nabigla ito nang makita siyang gumamit ng isa sa kanyang mga Beast Form Martial Technique kaya naman hindi na siya nagdalawang isip at binigyan niya ito ng malakas na sipa sa muka ang hangal na halos lumunin na nito ang buong atake ng ating bida. Ang hanggal na si Zhao Long na sinalo ng buong -buo, ang atake ni Ye Chen ay gigil na gigil dahil hindi siya makapaniwala na ang isang first stage chi condensation level ay madali lamang sa ang katulad niya na nagtataglay ng fifth stage chi condensation level. Subalit hindi pa man tuluyang pumapasok sa isip ng hangal ang mga nangyayari ay agad naman ang sumugod ang ating bida at muli nitong ginamit ang isa sa mga beast form martial technique para atakehing muli ang hangal na si Zhao Long. Tuluyan nangang nakalapit ang ating bida sa hangal na si Zhao Long at hanggang ngayon ay hindi peren ito makapaniwala sa kanyang nasasaksihan dahil ang ipinapakita ng ating bida ay higit pa sa first stage chi condensation level. Sa isang iglap lang ay mabilis na tumama ang atake ng ating bida kaya naman ang hangal na si Zhao Long ay agad matumilapon sa ere. Ang mga disciple na nakakapanood ng laban ng dalawang martial artist ay hindi makapaniwala sa kanilang nasasaksihan lalong-lalo na ang mga pinapakitang atake ng ating bida na mga beast form martial technique na nagpagulat sa mga manunood. Si Zhao Long na kanina pa sumasalo ng mga atake mula sa ating bida ay hindi na niya nakayanan ang pamamahiyang ginagawa sa kanya kaya naman sa isip-isip niya ay gagamitin na niya ang isa sa mga secret technique ng tiyang pik na kung tawagin ay Russian Blue Wolf Feast. Hindi din nagtagal ang hangal na si Zhao Long ay tuluyan nangang ginamit ng hangal ang isa sa mga malakas na pang-atake ng tiyang pik na Russian Blue Wolf Fist kaya naman agad na itong pinakawalan ng hangal na si Zhao Long at lumabas sa kanyang kamay ang nag-apoy na asul na lubo na patungo sa ating bida si Yechen na nakita ang ataking ginawa ng hangal ay hindi rin nagpauli dahil ginamit na din niya ang kanyang Russian Thunder Palm subalit nang magtama ang dalawa nilang atake ay madali lamang na paalang bisa ng ating bida ang malakas na atake ng hangal at kitang kita sa naging salpukan nila na mas nang ibabaw ang Russian Thunder Palm ni Yechen na agad naman nagbattle sa hangal. Hindi na nagpatumpik thump up pa si Yechen at agad na itong lumundag upang paslangin na ang hangal na si Zhao Long. Ang hanggal na si Zhao Long ay nakita ang gigil na gigil na si Ye Chen na pasugod sa kanya kaya naman mas malolo siyang nakaramdam ng takot gayong nakataya ang kanyang buhay sa laban nila ng ating bida. Agad na tumama ang atake ng ating bida sa hanggal na si Zalong subalit nas alag pa niya itong ngunit sa bigat ng Heaven's Breaker Sword ng ating bida ay hindi na niya nakayanan ang puwersa kaya naman napaluhod na siyang dinidepensahan ang kanyang sarili. Ang espada ng hanggal na si Zhao Long ay hindi na nakayanan ng bigat at puwersa na ibinibigay ng ating bida kaya naman tuluyan na itong nabali. Nang makita ng hanggal ang na, bali niyang sandata ay tuluyan nanggang na tumagaktak ang pawis niya dahil sa isip-isip ng hanggal ay dito na matatapos ang maliligayang sandali ng kanyang buhay. Ang mga hanggal na disciple ay gulat na gulat dahil hanggang ngayon ay hindi pa rin sila makaniwala na tuluyan hanggang natalo ang hanggal na si Zhao Long na nagtataglay ng fifth stage of chi condensation level laban sa ating bida na first stage of chi condensation level lamang. Ang hanggal na si Zhao Long ay nakamiting kinakabahan na sinabi kay Ye na isa siya sa mga main disciple ng Tiang Peak kaya naman may pagbabantanyang tinanong ang ating bida kung sigurado na ba daw itong paslangin siya. Sa sinabi ng hangal na si Zhao Long ay nakisali na din sa pagbabanta sa ating bida ang mga hangal na disciple ng Tiyang Peak at sinabi ng mga ito na kapag pinaslang ni Ye Chen ang kanilang senior brother ay hindi siya mapapatawad ng kanilang master subalit wala namang nangahas na lumapit sa mga hangal dahil natatakot din ang mga ito sa kakayahan ni Ye Chen. Maya-maya pa habang umiinit ang tensyon sa pagitan ng mga hangal na disciple at ng ating bida ay may bigla na lamang dumating na isang babae at ito ay Sushinyo ng renyang pik kaya naman bago patuluyan paslangin ni Yechen ang hangal na si Zhao ay mahinahon itong sinabi na ang pag-aaway ay isang paraan upang matuto sa isa't isa ngunit hindi na kailangan pang humantong ito sa kamatayan kaya naman hiniling niya kay Yechen na patawarin na lamang niya ang hangal na si Zhao Si Yechen ay nilingon sandali ang dumating na si Sushinyo sabay sinabi na kung siya ba ang natalo sa laban na nagtataglay lamang ng pinakamababang antas ng pagiging martial artist ay parehas parent ba ang sasabihin nito Sa ispisip ng ating bida ay parehas lang ang ugali ni Sushinyo na kahawig ni Jinning Shuang na pareho nilang tinuturing na mas mataas sila sa iba at nagpanggap na nakikiramay sa sinabi ng ating bida ay sumagot si Sushinyo at sinabi nito na gusto niya lamang gabayan ng tama sa mga disisayon ang ating bida subalit sa sinabi ni nito ay tinanong siya ni Yechen na kung meron din ba siyang mga mahal sa buhay at dagdag pa niya ay kung bunitin ko ba ang pamilya mo pinaghahampas at pinagmalupitin ko sila mapa araw man o gabi papatayin mo ba ako. Nang marinig ni Sushinyo ang mga sinabi ni Yechen ay gulat na gulat ito kaya naman napatulala na lamang ito at walang nasabi. Ang ating bida ay tiningnan lamang ng nakakainis si Sushinyo at sinabi na kung hindi mo kayang ipagtanggol ang iyong mga mahal sa buhay katulad ng ginawa ko ay itigil mo ang pagpapanggap at umalis ka na dito. Sa mga sinabi ni Yechen ay naiinis si Sushinyo subalit naghalo-halo ang kanyang emisyon at mas lalong naintindihan ang ating bida kung bakit niya ginagawa ito. Dahil si Yechen ay tapos na sa madramang pagpapaliwanag, kaya naman binalik na niya ang kanyang atensyon sa hangal na si Zhao Long at tiningnan niya ito ng masama sabay inilabas niya ang apoy sa kanyang kamay upang paslangin ang hangal. Inangat na ni Yechen ang kanyang kamay upang tuluyan nang ang paslangin ang hangal na si Jiaolong. Gayon pa man, isang malakas na enerhiya ang mabilis na dumating sa lokasyon ni Yechen kaya naman naantala nito ang gagawing pagpalang sa hangal. Ang hanggal na dumating ay walang iba kundi ang nang maliit sa kakayahan ng ating bida na Chief Master ng Tiyang Peak na si Chief Master Gehong. Si Zhao Long na kanina pa halos maihi sa takot na baka tuluyan na siyang paslangin ni Yechen ay nabuhay ang muli at mabilis na nagsubong sa kanyang master at nagmakaawa niyang sinabi na iligtas siya nito sapagkat gusto siyang paslangin ni Yechen. Ang hanggal na si Chief Master Gehong ay agad na inutusan si Yechen na ibaba nito ang kanyang armas at hayaang mabuhay ang kanyang disciple. Dahil napatunayan na nito ang tunay niyang lakas kaya naman dagdag pa ng hanggal na maari siyang sumama sa kanya at gagawin niya itong inner disciple ng Tiang Pi. Ang mga disciple na nakarinig sa sinabi ng hangal na chief master ay hindi makapaniwala dahil ito palamang ang kauna-unahang pagkakataon na makakakita sila ng martial artist na nagtataglay ng first level chi condensation level ang maluwag na inimbitahan ng isang kilang chief master na maging isang inner disciple. Sa alok ng hanggal na chief master ay nagpasalamat ang pere ng ating bida subalit sa harap ng maraing disciple ay mariin niya itong tinanggihan at sinabi na hindi siya interesado na maging inner disciple ng tiyang Peak. Sa sagot ng ating bida ay nabastusan ang hanggal na chief master dahil napahiya siya sa maraming manunod at higit pa dyan ay ngayon palamang lamang siya makakaranas na tanggihan ng isang martial artist na matapos niya itong alukan na maging inner disciple. Si Chief Master Gehong Nanap Ahia sa pagtanggi ni Yechen ay mabilis na nagpakawala ng atake gamit ang malakas niyang aura patungo sa lokasyon ng ating bida. Si Yechen na tinamaan ng malakas na aura ng hanggal na Chief Master ay nagtamo agad ng malubhang pinsala kaya naman sa isip-isip ng ating bida ay kahit kailan ay hindi siya aanib sa tiyang pik dahil nung mga panahon na hindi pa nila nakikita ang potensyal ng kanyang abilidad ay madali lamang siya nitong tinanggihan at hinusgahan. Ang galit na galit na chief master ay mas lalo pang nagpakawala ng malakas na aura at plano na niyang sagudin si Yechen upang kanyang paslangin subalit bago paman makalapit ang hanggal na chief master ay nakaisip na agad ng paraan ang ating bida kaya naman mabilis niyang tinutukan ng patalim ang hanggal na sa si Zhao Long at sinabi sa hanggal na chief master na hindi niya maaring pakawalan ang hanggal niyang disciple dahil parehas silang sumang ayon na itataya nila ang kanilang mga buhay sa laban kaya naman isa dapat ang mamatay sa kanila ngayon. Dagdag pa ng ating bida na kapag kumilos ng masama ang hangal na chief master ay hindi siya magdadalawang isip na paslangin ang kanyang disciple. Sa ginawa ni Yechen sa hangal na si Zhao Long ay napatigil sandali si Chief Master Ge Hong at sa isip-isip niya ay humahanga siya sa ang kintapang ng ating bida dahil kahit na may katapat na itong mas malakas sa kanyang martial artist hindi man lang ito nagpakita kahit kaunting takot kaya naman upang muling subukan ang ating bida ay pag-alit niyang tinanong si Yechen kung tinatakot ba siya nito subalit sa tanong ni Chief Master Gehong ay hindi ito sinagot ni Yechen Baggos ay inulit niya ang kanilang kasunduan ni Zhao Long na parehas nilang itinaya ang kanilang mga buhay sa laban na ito kaya naman dapat lamang mamatay ang hanggal niyang disciple ngayon din. Dagdag pa ni Ye ay hindi niya ito maaaring patakawalan basta-basta na lamang subalit kung nais niyang mabuhay ay nakadepende ito kung magkano ang kayang ibayad ng Chief Master para sa buhay ng kanyang disciple ngunit kung ipipilit ng hangal na Chief Master ang kanyang nais na patayin din ang ating bida ay uunahin muna niyang paslangin ang hangal na si Zhao Long. Sa huli ay sinapalaran na ni Yechen ang lahat kaya naman tiningnan niya ng seryoso ang hanggal na chief master sa tinutok ng mas malapit sa leeg ni Zhao Long ang kanyang hawak na patalim at tinanong ito kung ano sa tingin niya ang masasabi nito sa kanyang alok. Sa mga banta ni Yechen ay hindi agad nakasagot si Chief Master Gehong kaya naman muling nagsalita si Yechen at muling binyantaan si Chief Master Gehong na sila ngayon ay nasa Fang Yun stage at napakaraming nanunood sa kanila kaya naman kung papaslanggan siya nito ngayon ay para na rin binigyan ng malaking kahihiyan ang kanyang pangalan at bong tiyang peak dahil labag sa patakaran ng Hengyu sect ang pumaslang. Dahil hindi pa rin si Chief Master Gehong ay dinagdagan pan iya ito at sinabi na napakarami na niyang nasayang na resources sa pagsisinay sa hanggal na si Zhou Long kaya naman wala na rin kwenta kung mamatay itong kasama niya ngayon. Sa mga pagbabanta ni Ye ay hindi na nakapagtimpi si Chief Master Gehong at nagpakawala na ito ng napakalakas na aura sabay sinabi sa ating bida na kung hindi niya papakawalan ang kanyang disciple ay tutulungan niya ito. Pagkatapos magsalita ni Chief Master Gehong ay tuluyan na nga siyang naglakad patungo sa ating bida habang naglalabas ng napakalakas na aura at disidido na nga itong puzzle angin ang ating bida subalit bago pa man makalapit si Chief Master Gehong ay may misteryosong boses ang nagsalita mula sa malayo at sinabi sa handle na Chief Master na ang pagpatay na sa isang outer disciple ay napakalaking crime ang dagdag pa ng misteryosong nagsalita ay labis itong labag sa patakaran ng kanilang sect. Sa sinabi ng misteryosong boses ay napatihil si Chief Master sabay lumingon sa malayo at sinabi na si Yechen ay gustong paslangin ang kanyang disciple kaya naman tinanong niya nagmisteryosong boses kung nais niya lang ba na tumayo at walang gawin habang pinapaslang sa kanyang harapan ang kanyang disciple. Sa sinabi ni Chief Master Gehong ay natawa na lamang ang misteryosong boses kaya naman muli niyang pinaalala sa hanggal na Chief Master na parehas silang nakagkasando na isugal ang kanilang mga buhay sa gagawin nilang laban kaya naman paano mo masasabi na gusto lamang paslangin ni Yechen ang iyong disciple na si Zhao Long. Dagdag ng misteryosong boses ay inurong na ng ating bida ang kanyang disisayo na paslangin ang iyong disciple kaya naman maari mo nang iligtas ang si Zhao Long kapalit nito ay babayaran mo ang kanyang buhay. Sa sinabi ng misteryosong boses ay napakunot na lamang ang noo ng hanggal na chief master sabay napaisip ito ng malalim kaya naman na balot ng katahimikan ang buong Feng Yun stage. Maya-maya pa ay natapos na din sa pag-iisip si Chief Master Gehong at kahit labag sa kanyang kalooban na palampasin ang kalapas tanganan na pamamahiyon ng ating bida ay napagdesisyonan na lamang niyang bayaran ang buhay ng kanyang hanggal na disciple ibinato ng malakas ni Chief Master Gehong ang isang bag na naglalaman ng mga spirit stone patungo sa ating bida kaya naman nang makita ito ni Yechen ay agad niyang binitawan ang hangal na si Zhao Long. Matapos makuha ng ating bida ang karampatang bayad ng Chief Master ay tuluyan na itong umalis ng Feng Yun Stage kasama ang hangal niyang disciple subalit bago pa ito tuluyang umalis ay binyantaan pan iya ang ating bida at sinabi na pagbabayaran nito ang kanyang ginawa balang araw. Sa sinabi ng hanggal na si Chief Master Gehong ay nakangiti lamang ang ating bida at sa isip-isip niya ay hihintayin niya ang araw ng paghihiganti nito. Lumipas ang mga oras at nagtungo ang ating bida sa liblib na kagubatan ng Hengyun sect at doon niya binuksan ang bag na ibinigay sa kanya ni Chief Master Gehong at sa kanyang pagbukas ay bumungad sa kanya ang limanda ang Spirit Stone kaya naman napahawak na lamang siya sa kanyang ulo sa dami ng kanyang natanggap. Sa isip-isip ng ating bida ay hindi papayag ang hangal na chief master na hindi ito makaganti sa kanya kaya naman kinakailangan na niyang magmadali na magpaangat ng cultivation level dahil ang mga susunod na araw ay mas lalong hihirap. Matapos niyang malaman kung ilan ang kanyang natanggap ay agad na siyang nagtungo kay Zhang Fenyan upang kamustahin ito at sa kanyang pagdating ay naabutan niya itong nagluluto ng hapunan. Habang nagluluto si Zhang Fenyan ay naisip niyang kamustahin si Yechen kaya naman ang kakamustahin na niya ito ay agad siyang inunahan ng ating bida na magsalita at sinabi na ayos lang siya at huwag mag-alala sa kanyang kalagayan. Hindi na masyadong tinanong ni Zhang Fenyan si Yechen subalit sa isip-isip niya ay ang isang lalaki na katulad ng ating bida na wala naman kinalaman sa kanyang buhay ay handa siyang iligtas at hindi nag-alinlangan na ibuhis ang kanyang buhay. Bumalik ang ala-ala ni Zhang Fenyan kung saan isa pa siyang sect elder ng Hengyu sect ngunit nakagawa ng walang kapatawaran na kasalanan na humantong sa pagpapalayas sa kanilang sect subalit ni isa sa kanyang mga younger at elder brother ay hindi man lang siya nagawang tulungan. Dagdag pa niya ay hindi kahit kanino man maikukumpara ang kabutihang ginawa ni Yechen sa kanyang pamilya. Matapos ang pagbabalik tanaw ni Zhang Fenyan ay masaya na inaya ni Yechen ang batang lalaki na simula na nilang kumain. Habang sila ay masayang kumakain ay may napansin ang ating bida na isang bisita ang paparating. Ang dumating ay walang iba kundi si Sushinyo ng Renyang Peak kaya naman nakangiti itong tinanong ng ating bida kung anong nagdala sa kanya kaya ito naparito. Hindi na nagpaligoy-ligoy pa si Sushinyo kaya naman agad na niyang pinaabot ang inutos sa kanya ng kanyang master at sinabi sa ating bida na iniimbitahan ito ni Chief Master Immortal Qingyang sa kanilang Renyang Peak. Dagdag pa nito ay kung interesado ang ating bida ay, maari na siyang pumunta bukas sabay ibinato nito ang kanyang hawak na liham imbitasyon patungo sa ating bida. Agad naman itong sinalo ni Yechen gamit ang kanyang chopstick at may pang-aasar niyang sinabi na nabigla siya sa imbitasyon ng Rengyang Peak. Bago pa tuluyang umalis si Su Shinyu ay binalaan niya ang ating bida at sinabi na huwag itong masyadong maging kampante dahil lamang natalo niya si Zhao at dagdag pa niya na napakadaming martial artist na malakas sa Hengyu sect na madali lamang siyang dudurugin kaya naman huwag itong maging masyadong agresibo dahil hindi ito magtatagumpay kailanman. Matapos makaalis ni Su Xinyu ay kinausap ni Zhang Fenya ng ating bida at sinabi na ang Renyang Peak ay isa sa three main peaks ng Outer Gate kaya naman wag nitong sayangin ang pagkakataon at tanggapin ang alok sa kanya ng Renyang Peak na sinang naman ng ating bida at pinagpatuloy na nila ang kanilang pagkain. Habang pinagpapatuloy nila ang kanilang pagkain ay may isa na namang bisita ang dumating. Ang bisitang dumating ay si Yuan Wei na disciple ng Tian Pi kaya naman sarkastiko niyang binuka ang kanyang pamaypay at tinanong ang ating bida kung siya ba ang sikat ngayon na tumalo kay Zhao Long kaya naman sa tanong ng hangal na si Yuan Wei ay hindi na ito pinansin ng ating bida at tinanong na lamang ito kung bakit ito naparito. Sa tanong ng ating bida ay hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa at sinabi na iniimbitahan siya ng kanyang master na si Chief Master Zhong Lao Dao na maging disciple ng Tian Pi nang marinig ng ating bida ang pakay ng hangal ay napabuntong-hininga na lamang ng malalim si Yechen at ibinalik ang atensyon sa pagkain. Dahil walang nakuhang sagot si Yuan Wei ay ngumiti na lamang ito at hindi na subalit nag-iwan ito ng mga salita sa ating bida at sinabi na karangalan ng ating bida na tanggapin ang kanilang alok kaya naman dapat nitong pahalagahan ang pabor na kanilang ibinibigay. Tuluyan na ngang naglakad si Yunwei subalit bago pa ito tuluyang makalayo ay nilingon muna nito ang ating bida sabay bumulong sa hangin na kahit pa ito sa kanilang Tianyang peak ay wala pa rin itong magiging bilang. Si Ye Chen ay pinagmamasdan ng hangal na si Yun Wei habang ito ay naglalakad palabas ng Spirit Garden at sa kanyang isip ay natatawa na lamang siya dahil nung mga nakaraang araw ay hinusgahan ng mga ito ang kanyang kakayahan at walang gustong tumanggap sa kanya subalit ngayon ay parang mga tanga na pinag-aagawan siya ng mga hangal na peak leader. Pagkalabas na pagkalabas ng hangal na si Yun Wei ay may sasabihin sana si Zhang Fenyan subalit pinigilan ito ng ating bida at sinabi sa matanda na alam na niya ang kanyang gustong ipahiwatig na nais lamang nitong humanap si Ye Chen ng makakatulong sa kanya subalit ang pinapakita ng mga hangal sa kanya ay mas lalo pa siya nitong nina maliit. Dagdag pa ng ating bida kung tatanggapin nito ang mga alok sa kanya na maging disciple ng mga hangal na peak leader ay para na rin niyang inilagay sa kapahamakan ang kanyang sarili. Sinabi din ni Yechen na nakita na niya ang lahat sa loob ng sect kung saan ang mga malalakas lamang ang importante at nirespeto ngunit kahit na nasa pinakamababang antas ng pagiging disciple ang ating bida ay hindi niya peren na naisin na umanib sa mga hangal na peak leader. Bagkos ay pipiliin na lamang niya ang alam niya na pinakamabuting paraan na hindi pinapahirapan ng kanyang sarili kaya naman ang marinig ni Zhang Fenyan, ang mga pangaral ng ating bida ay sinabi niya dito na lagi niyang tatandaan ang mga pangaral nito sa kanya. Kinabukasan ay agad na nagtungo si Yechen sa isang burul malapit sa Spirit Garden na kinaroroonan nila upang simulan ang kanyang pagko cultivate kaya naman agad na siyang umupo sa isang malaking bato at sinimulan na niyang padaluhin ang kanyang enerhiya sa kanyang buong katawan. Matapos ang ilang oras ay natapos na din mag-cultivate si Yechen kaya naman napagdesisyunan naman niya na magtungo sa Wanbao Pavilion o ang Treasure Pavilion ng Hengyu Sect. Sa labas ng Wanbao Pavilion ay agad na nakarating si Ye Chen kaya naman hindi na siya nagdalawang isip at pumasok na siya sa loob upang maghanap ng maaaring makatulong sa pagpapaangat ng kanyang cultivation level. Tuluyan na ngang nakapasok si Ye Chen sa loob at agad siyang nagbigay galang sa kalbong mataba na nangangasiwa sa Treasure Hall Pavilion. Pagkabati ni Yechen sa Kalbong Bantay ng Treasure Hall Pavilion ay naglakad na siya upang mag-ikot-ikot subalit bago umalis ay sarkastikong sinabihan si Yechen ng Kalbong Mataba na wag nitong tangkain na magnakaw ng kahit anong bagay sa kanyang tindahan na agad namang sinang-ayunan ng ating bida sa pag-iikot ng ating bida ay manghang mangha siya sa mga kumikinang na makukulay na bato na naririto at bukod pa dyan ay amoy na amoy niya ang mga halamang gamot na nandito subalit may isang bagay ang mas nagpapukaw ng atensyon ng ating bida. Itinuon ni Ye Chen ang kanyang mga mata sa isang bulaklak ng lotus na may apoy na nagninangas sa itaas na bahagi nito at isang purong amoy ng apoy na dumadaloy sa kanyang mukha. Ang makapal na espiritwal na enerhiya ay umikot sa paligid ng bulaklak na naglalaman ng purified spirit core. Hindi na nag-atubili ang ating bida at tiningnan niya ang presyo nito at laking gulat niya nang makita ito ay aabot sa limandaang spirit stones. Hindi na muna ito pinansin ng ating bida at tumingin muna ng iba pa niyang maaring bilihin at sa kanyang pag-iikot ay halos mabaliw siya nang makita niya ang mas magagandang halaman na Renewal grass, jade yang flower, Wisteria ginseng kaya naman ang umuunlad na mga halamang espiritu ay nagpalunok kay Yechen ng kanyang laway at napasabi na lamang sa kanyang sarili na kung magkaroon man ng pagkakataon na lunukan niya ang lahat ng ito ay mabilis lamang angat ang kanyang cultivation level. Subalit sa isip-isip ng ating bida ay grabe pa ang presyo nito ngayon at hindi niya pakaya itong bilihin dahil sa ngayon ay hamak na hampas lupa pa lamang siya. Naglakad-lakad muli ang ating bida at napunta siya sa parte kung saan nakalagay ang mga spirit jade ancient scroll. Kinuha ni Yechen ang isang scroll at binasa ito ngunit laking bulat niya nang makita niya na merong binibenta dito ng isang ancient refining method para sa spirit jade liquid na isa sa pwedeng magamit niya sa pagpapaangat ng kanyang cultivation level. Maya-maya pa ay nakita ito ng kalbung mataba na bantay ng Treasure Hall Pavilion na hawak ng ating bida kaya naman agad niyang sinabi na ibinibento niya lamang ang scroll sa halagang 20 spirit stone. Nang marinig ito ni Yechen ay agad siyang lumapit sa kalbong bantay upang tanungin kung peke ba ang scroll dahil ibinibenta niya lamang ito sa mababang halaga subalit mabilis na sumagot ang kalbong bantay na hindi ito peke sabay ipinaliwanag sa ating bida na ang totoong halaga ng ancient scroll ay mataas ngunit wala itong silbi para sa mga pangkaraniwang cultivators lamang. Upang mas lalong maliwanag gan ang ating bida ay mas pinaliwanag niya na ang pagre-refine ng spirit jade liquid ay nangangailangan ng apoy na nanggaling sa kalangitan o di kaya naman isang earth fire kaya naman wala itong kwenta kung ikaw ay isang hamak na cultivator lamang. Dagdag pa niya na sa Heng Yu sect ay isa lang ang nagmamay-ari ng earth fire at ang kayamanan na ito ay nakatago sa spirit pill pavilion na pinamumunuan ni Immortal Shufu. Nang marinig ni Yechen ang paliwanag ng kalbong bantay ng Treasure Hall Pavilion ay hindi na siya nagdalawang isip at agad na binayaran. Ang Spirit Jade Ancient Scroll kaya naman nakangiting tinanggap ng kalbong bantay ang bayad ng ating bida na parang nautunya ito. Subalit lingid sa kaalaman ng hangal na matabang kalbo ay nagtataglay si Yechen ng maalamat na ancient true fire kaya naman sa isip-isip ni Yechen na kahit wala siyang earth fire ay mayroon naman siyang true fire na higit na mas malakas dito at bukod pa dyan ay pag natapos na niyang aralin ang ancient scroll ay madali na lamang sa kanya magrefine ng spirit jade liquid na magagamit niya sa pagpapataas ng kanyang cultivation level. Paalis na sana ang ating bida upang subukan aralan ang Spirit Jade Ancient Scroll subalit bigla na lamang nagulat ang ating bida nang lumabas sa kanyang likuran ang Ancient True Fire. Si Yechen ay nanlaki ang mga mata nang bigla na lamang lumabas ang Ancient True Fire at nagtungo ito sa isang bagay katulad ng matagpuan ni Yechen ang kanyang espada senyales na may naramdaman na naman itong importanteng kayamanan kaya naman agad itong sinunda ng ating bida. Di rin nagtagal ay huminto ang ancient fruit fire sa isang bote na may nakasulat na malalalim na encantation. Agad itong kinuha ng ating bida at masaya niya itong binuksan subalit maging siya ay hindi mabasa kung ano ang nakasulat dito kaya naman sinuri niyang mabuti ang bote at sinilip niya ang loob nito ngunit wala namang napansin si Yechen na kakaiba sa loob kaya naman napatanong na lamang siya sa kanyang ancient true fire kung pinili lamang ba niya ito dahil sa madami ang pwedeng ilagay na spirit jade liquid dito subalit isinawalang bahala na lamang ito ni Yechen at muling nagtiwala sa kakayahan ng kanyang apoy. Kaya naman agad na siyang nagtungo sa kalbong mataba na bantay ng Treasure Hall Pavilion subalit nang babayaran na niya ito ay nagulat siya sa presyo ng bote na umabot sa isang libo at tatlong na spirit stone subalit binawasan ito ng kalbong bantay ng 200 spirit stone upang mas lalong mahikayat ang ating bida. Sa huli ay tuwang-tuwa ang hapit na matabang kalbo na bantay ng Treasure Hall Pavilion bagaman kulang ang spirit stone yechen ay isinama naman ito ang jade stone na nakuha niya sa Firewolf Quest. Sa huli ay nag na ang hangal na kalbo sa ating bida at umalis naman ng malumbay sa Treasure Hall Pavilion si Yechen dahil wala nang natira sa kanya kahit isang spirit stone. Upang malaman kung naging sulit ba ang pagbili ng ating bida sa misteryosong bote ay agad na niya itong sinubukan e-refine kaya naman hiniwa na niya ang kanyang deliri at pinatakan na niya ito ng kanyang dugo. Si Yechen ay masayang nilapag ang misteryosong bote at hinihintay ang magiging reaksyon nito kung may ilalabas na secret technique ang bote subalit lumipas na ang ilang sandali at wala pa din ang yayari sa bote kaya naman muling nalumbay ang ating bida dahil naubos lang ang kanyang kayamanan ng walang napapala. Si Yechen na nangingilid ang mga luha ay inilabas niya ang kanyang nabili na spirit jade ancient scroll at sinabi sa kanyang sarili na ito na lamang ang kanyang pag-asa upang makabawi sa mga kayamanan niyang nasayang. Tumigil na sa pagdadrama si Yechen at napagdesis na niya na mangalap na ng mga kakailanganin na halaman sa pagrefine ng Spirit Jade Ancient Scroll. Ang unang kinuha ng ating bida ay pinakamadaling hanapin na halaman na kung tawagin ay spiritual grass kaya naman matapos niyang makuha ang mga spiritual grass ay agad na siyang umalis at ang sunod niyang kukunin ay ang snow jade orchid. Matapos ang ilang sandali ng paghahanap ng Snow Jade Orchid ay maswerteng natagpuan ito ng ating bida kaya naman hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at agad itong kinuha. Subalit matapos ni Yechen makuha ang Snow Jade Orchid ay nagulat siya ng may isang hangal ang dumating at sinasabi niya na sa kanya ang Snow Jade Orchid na kinuha ng ating bida at ito ay walang iba kundi si Sushinyo ng Renyang Peak sa sinabi ng hangal na si Sushinyu ay mabilis na tinanggi ng ating bida na siya ang unang nakakita at nakakuha nito kaya naman matapang niyang sinabi sa hangal na kung gusto niya itong Snow Jade Orchid ay maghanap siya ng sarili niya. Sa sinabi ng ating bida ay nainis si Sushinyu kaya naman agad niyang sinugod si Yechen upang agawin sa ating bida ang Snow Jade Orchid na hawak nito. Subalit sa ginawa ng hangal ay hindi ito nagustuhan ni Yechen kaya naman ang malapit na ito sa kanya ay agad siyang nagpakawala ng isang suntok dahilan para mapatalsik ang hangal na si Sushinyo. Dahil sa pinakawalang atake ng ating bida ay naramdaman agad ito ni Sushinyu na mahihirapan siya kaya naman hindi na ito nagpatumpik tampak pa at inilabas na niya ang kanyang sandata. Ang hangal ay tuluyan ng sinugod si Yechen at gumamit ito ng Zuan skill upang mas lalo pa niyang mapalakas ang kanyang sandata kaya naman hinawakan na ng ating bida ang kanyang Heaven's Breaker Sword upang humanda na rin sa pag-atake at sa isip-isip ng ating bida ay hindi niya inaasahan na ang hangal na si Sushinyu so ay gagamit ng Zuan skill ng dahil lamang sa isang halaman. Tuluyan nang ang nagpakawala ng mga atake si Sushinyo na mabilis naman na sa salag ng ating bida subalit labis siyang nahihirapan dito kaya naman upang mapatigil sandali ang hangal ay tinanong niya ito kung bakit handa itong pumatay ng kapwa niya disciple ng dahil lamang sa isang halaman. Sa tanong ng ating bida ay napatigil sandali si Sushinyo subalit imbis na matauhan ito sa kanyang ginagawa ay mas lalo pa itong nagalit sa ating bida. Maya-maya pa ang nakatayo at walang kamalay-malay na si Yechen ay may bigla na lamang umatake sa kanya sa hindi malamang lokasyon na agad naman na salag ng ating bida subalit naramdaman niya na nagtataglay ang atake ng foundation establishment level na higit na mas malakas sa chi condensation level. Sa estado ng kakayahan ni Yechen ay hindi na niya nakayanan pang depensahan ng atake kaya naman tuluyan na itong tumama sa ating bida dahilan para mapasuka siya ng dugo. Ang hangal na gumawa ng palihim na atake sa ating bida ay tumatawa ito habang naglalakad papalapit sa kanilang lokasyon. Maya-maya pa ay nagpakita na ang hangal na may hawak din ng Snow Jade Orchid at pumagit na ito sa dalawa sabay tinawag siya ni Su Xinyu na Brother Chi Hao. Ang hangal na si Chi ay tinanong niya ang kanyang sister na si Su Xinyu kung nasaktan ba ito na agad namang sinagot ni Su Xinyu na ayos lamang siya. Matapos tanungin ng hangal ni Chi ang kanyang sister na si Su Xinyu ay agad naman itong tinuro si Yechen. Sinabi ng hangal na si Chi sa ating bida na hindi man lang niya binigyan ng kahihiyan ang kanilang renyang pik matapos itong imbitahan sa kanila upang maging isang disciple at dagdag pa nito na hindi porket na talo ng ating bida ang hangal na si Zhao Long ay lubos na siyang malakas dahil para sa kanyang paningin ay mahina lamang ito at labis na walang kwenta. Sa mga panglalait na sinabi ng hangal na si Chi ay hindi na ito pinansin ng ating bida bagkus sinabi na lamang niya na niya ang araw na ito kung saan nakatanggap siya ng patago na atake mula sa hangal. Tuluyan nangang nakuha ni Chi sa ating bida ang Snow Jade Orchid at sarkastikong sinabi nito na aantayin niya ang araw ng paghihiganti ni Yechen. Matapos magsalita ni Chihao Hao ay inabot nito ang isang piraso ng Snow Jade Orchid kay Shinyu na nakangiti namang tinanggap ng hangal. Matapos ang mga kaganapan ay tuluyan na silang umalis upang bumalik sa Renyang Peak kaya naman naiwan na mag-isa ang ating bida. Si Yechen ay pinunasan ang dugo sa kanyang bibig habang pinagmamasdan ang dalawang hangal na naglalakad paalis at sa isip-isip niya ay hintayin nila siyang lumakas at sabay-sabay niya itong wawasakin munit sa ngayon ay ililista muna niya ang mga kalapastanganan na pinaggagawa ng mga ito kaya naman pinagpatuloy na niya ang paghahanap ng mga kailangan sa pagre-refine ng Spirit Jade Ancient Scroll. Matapos makumpleto ng ating bida ang mga halaman na kailangan niya sa pagre-refine ay agad na siyang nagtungo sa bundok upang doon gawin ang proseso. Pagkarating na pagkarating ng ating bida ay hindi na siya nagpatumpik-tampak pa at agad na umupo upang simulan ang pagre-refine kasabay nito ay inilabas niya ang kanyang ancient true fire na isa sa pinaka-importanting kailangan sa pagre-refine ilang saglit lang ay nagsimula na ang ancient through fire na papasuki ng kanyang enerhiya sa mga bote na nasa lapag para tuluyan ng makagawa ng spirit jade liquid ang ating bida. Matapos ang ginawa ng Ancient Fruit Fire ay makikita natin sa lapag na ang mga bote ay binabalot ng malalakas na apoy senyales na tapos na ng ating bida ang paggawa sa Spirit Jade Liquid. Nang makumpirma na ni Yechen na matagumpay na nga siyang nakagawa ng Spirit Jade Liquid ay agad na niya itong sinubukan at sa pag-inam niya ng isang bote ng Spirit Jade Liquid ay mabilis na nagkaroon ng reaksyon ang kanyang dantian na unti-unting naglalabas ng malakas na enerhiya na pinapalibutan ng mga gintong kidlat. Dahil tagumpay na nakagawa si Yechen ng Spirit Jade Liquid ay hindi na siya nag pa at sinimulan na niya agad mag-cultivate kaya naman mabilis niyang pinadaloy sa kanyang katawan ang enerhiya kasama ng Ancient True Fire at makikita ang unti-unting paglutang ni Yechen kasabay ang paglabas ng malakas na apoy na bumalot sa kanyang buong paligid. Mamaya pa ay mas lalo pang lumalakas ang apoy na bumabalot sa buong katawan ng ating bida at hindi din nagtagal ay tuluyan nang ang nag-breakthrough si Yechen Senyales na matagumpay na siyang nakatungtong sa second stage chi condensation level. Pagbaba ng ating bida ay masayang masaya siya dahil epektibong epektibo ang spirit jade liquid na matagumpay din niyang na-refine sa tulong ng ancient true fire. Matapos magdiwang ng ating bida ay muli niyang pinagpatuloy ang paggawa ng Spirit Jade Liquid dahil mayroon pa siyang mga natirang mga kasangkapan sa paggawa nito subalit maya-maya pa ay naubusan na siya ng Snow Jade Orchid na isa sa mga kailangan sa paggawa ng Spirit Jade Liquid. Tumigil si Ye sa kanyang ginagawa at sa isip-isip niya ay madali lamang makahanap ng Spiritual Grass dahil nagkalat lamang ito sa kabundukan subalit ang kanyang problema ay kung saan pa siya maaring makahanap ng Snow Jade Liquid. Sa kanyang pag-iisip ay naalala niya ang Treasure Hall Pavilion dahil sigurado ay madami ang nakaimbak dito na Snow Jade Orchid at hindi na siya mahihirapang humanap ngunit batid niya sa kanyang sarili na kakailanganin niya ng Spirit Stone upang makabili ng maraming Snow Jade Orchid. Kaya naman napahawak na lamang ang ating bida sa kanyang ulo dahil hindi niya alam kung saan naman siya makakakuha ng Spirit Stone dahil kung wala nito ay ang lahat ng bagay ay napakahirap sa kanyang sitwasyon. Maya-maya habang nakahawak sa kanyang ulo ang ating bida at pino problema nito kung saan siya makakakuha ng spirit stone ay bigla naman niyang narinig ang isang pagpapatawag ng hangal na si Yuan Wei na labanan niya ito sa Feng Yun stage. Nang marinig ito ng ating bida ay umabot ang malademonyo niyang ngiti sa kanyang tenga dahil ngayon alam na niya kung saan siya kikita ng spirit stone. Napunta ang eksena sa Feng Yun stage kung saan naririto ang ilang mga nag-aabang habang nag-uusap na mga disciple. Sinabi ng isang disciple sa kanyang katabi na sa nakikita niyang magiging laban ay labis na mahihirapan ang ating bida dahil si Yuan Wei ay nagtataglay ng 7th stage chi condensation level ngunit bagamat hindi nalalayo ang lakas nito sa hangal na si Zhao Long ay sobrang layo naman ang agwat ng lakas dito ni Ye Chen kaya naman hindi na sila umaasa na mananalo dito ang ating bida. Dagdag pa ng isang disciple ay bukod pa sa nagtataglay ito ng 7th stage of chi condensation level ay gumagamit din ito ng pure ice chi na malabong matapata ni Yechen. Maya-maya pa ay dumating na din si Yuan Wei at kumpiyansadong kumpiyansado itong umakyat sa Feng Yun stage kaya naman ilang saglit lang ay dumating na rin ang ating bida na ganadong ganado na pinagkakawayan ang mga manunood sa Feng Yun stage bukod pa dyan ay binati din ni Yechen si Yuan Wei ng may nakakalokong muka. Hindi nagtagal ay bumalik na sa seryoso ang eksena at tinanong ni Yuan Wei si Yechen kung saan ito kumukuha ng tapang upang tanggihan ang alok ng kanilang Tian Peak na maging isang disciple dito. Sa tanong ni Yuan Wei ay napakamot na lamang sa ulo ang ating bida sabay sinabi na sa pagkakaalam niya ay wala namang nakasulat na alituntuni na kailangan niyang sumali sa Tian Peak dagdag pan iya ay siya ang masusunod kung gusto niyang sumali o hindi. Sa sinagot ng ating bida ay manghang-mangha si Yuan Wei dahil hanggang sa huli ay nanindagan ito sa kanyang desisyon. Bago magsimula ang laban ay sinabi ni Yuan Wei sa ating bida na ngayon ay matitikman niya ang hagupit sa ginawa niyang pagtanggi sa kanyang tiyantik kaya naman kasabay ng pagsasalita ni Yuan Wei ay pinalabas na niya ang kanyang aura at sa paglabas nito ay unti-unting nagyayelo ang paligid ng Feng Yun stage. Sa ginawang paglabas ng aura ni Yuan Wei ay umabot na ang yelo nito sa paanan ni Ye na unti-unting umaakyat sa binti niya kaya naman nagpanggap itong hindi na makagalaw at nahihirapan habang hawak-hawak niya ang kanyang espada. Maya-maya pa ay mas lalo pang umakyat ang yelo sa katawan ng ating bida na kaunti na lamang ay pati ang kanyang ulo ay matatabunan na rin ito kaya naman sa nangyayari ay masayang-masaya ang hangal na si Yuan Wei. Maging ang mga hangal na disciple na nakakapanood sa ginagawa ni Yuan Wei ay tuwang-tuwa dahil sa palagay nila dito na matatapos ang kayabangan ng ating bidang ngunit ang iba naman ay naboboringan dahil wala man lang nagawa si Ye Chen si Yechen ay tuluyan nang ang nabalot ng yelo ang kanyang katawan kaya naman upang hindi na masayang ang oras ng mga manunood ay hindi na nagpatumpik tampak pa si Yuan Wei at akmang aatakehin na niya ito subalit bigla na lamang unti-unting natitipak ang mga yelo sa buong katawan ni Yechen kaya naman napahinto siya sa kanyang gagawin sanang pag-atake sa ating bida. Ilang saglit lang ay nawala na sa buong katawan ni Ye ang malaking yelo na lumamon sa kanya kanina kaya naman sa nangyari ay hindi makagalaw sa gulat ang hangal na si Yuan Wei at naguguluhan siya kung paano nawala ang epekto ng pure ice chi niya sa ating bida. Dahil sa hindi peren ito makagalaw sa pangyayari ay hindi na nag-atubili ang ating bida at binigyan niya na ito ng isang malakas na sipa na agad namang tumama sa bayag ng hangal na si Yuan Wei dahilan para ito'y tumalsik ng nakaluhod. Si Yuan Wei na iniinda ang sakit sa ginawang atake ng ating bida ay parang nawala na ito sa kanyang sarili dahil paulit-ulit niyang sinasabi ang mga salita na imposible. Upang bumalik sa ulirat si Yuan Wei ay tinadyakan muli ito ng ating bida na nag-battle sa hangal subalit bago pa man ito bumagsak sa lapag ay hinawakan na ito ni Ye sa kamay sabay buong puwersa nitong binalibag ang buong katawan ni Yuan Wei. Sa ginawang atake ni Yechen ay halos mawalan na ng malay ang hangal na si Yuan Wei ngunit ang tingin ng ating bida dito ay hindi pa rin tuluyang nakakabalik sa ulirat kaya naman muli niya itong hinawakan sa kamay at inulit niya ang pagwas-iwas dito sabay walang humpay na pinagbabalibag si Yuan Wei upang bumalik ito sa kanyang sarili. Ang mga disciple na nakakapanood sa ginagawa ni Ye sa hangal na si Yuan Wei ay lahat sila ay pinagpapawisan ng malamig dahil hindi sila makapaniwala na ang isang 7th stage chi Condensation level ay walang habas na wino walang hiya ng ating bida. Ang huling binatawang atake ni Ye ay binuhos na niya ang kanyang buong puwersa at walang pag-aalinlangan na hinagis si Yuan Wei sa lapag ng Fengyun stage habang sumusuka ito ng dugo. Si Yuan Wei na gumagapang salapag at bogbog bog sarado sa ating bida ay hanggang ngayon ay hindi rin siya makapaniwala sa nangyayari sa kanya. Kaya naman upang matauhan ang hangal ay nilapitan na ito ng ating bida sabay may pang-aasar na sinabi na hindi na dapat ito naghamon pa kung ganto lamang ang kanyang ipapakita. Sa sinabi ni Yechen ay sumagot pa si Yuan Wei na madami pa siyang hindi napapakitang secret technique subalit pinigilan na ito ng ating bida na magpaliwanag pa at sinabi na titingnan na lamang niya kung ilang kayamanan ang meron nito. Ang hapit nating bida ay masayang kinuha ang treasure bag ni Yuan Wei at kuminangkinang ang mata nito matapos masilayan ang maraming spirit stone sa loob. Ang bogbog -bog sarado na si Yuan Wei ay wala nang nagawa sa sapilitang pagkuha ng ating bida sa kanyang treasure bag kaya naman unti-unti na itong nawawala ng malay sa mga nangyayari. Si Ye Chen na hapit na hapit sa Spirit Stone ay hindi rin pinalampas ang mga alahas na suot ni Yuan Wei kaya naman pati ito ay kanyang pinagkukuha. Ang mga disciple na nakakakita sa ginagawang kahapitan ng ating bida ay napanganga lamang dahil hindi nila lubos maisip na hindi lang pala malakas si Yechen bukod pa dyan ay sabrang hapit din ito. Matapos makuha ni Yechen ang mga kayamanan na mapapakinabangan niya kay Yuan Wei ay tumayo na ito at kumakanta na naglalakad palayo. Si Yechen ay napagdesisyonan na magtungo sa Treasure Hall Pavilion upang gamitin ang mga nakulimbat niya na kayamanan para ipangbili ng Snow Jade Orchid. Ang isa din sa mga hapit kagaya ng ating bida ay sinalubong siya nito ng may masayang ngiti sa mga muka. Sa isip-isip ng ating bida ay mas tuso pa sa kanya ang hangal na kalbong mataba na bantay ng Treasure Hall Pavilion kaya naman hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa at nakangiti itong tinanong si Yechen kung ano ang kailangan niya para mabigyan siya nito agad ng discount. Sa tanong ng kalbong mataba ay mabilis na sumagot si Yechen at tinanong nito kung mayroon ba siya ditong ipinagbibili na Snow Jade Orchid. Sa tanong ng ating bida ay masiglang masigla na sumagot ang hapit na kalbong mataba at sinabi sa ating bida na ang lahat ay mayroon sa Treasure Hall Pavilion sa baybanat ng 50 spirit stone kada isang snow jade orchid kaya naman nang marinig ito ng ating bida ay nagulat siya sa presyo na binigay ng kalbong mataba dahil mas hapit pa ito sa kanya. Hindi na ito pinansin ng ating bida at mabilis na nila pag sa lamesa ang dalawang bag na daladala niyang kayamanan na agad namang tiningnan ng kalbong mataba upang suriin kung ilan ang aabuti ng kayamanan na dala ng ating bida. Subalit sa kanyang pagtingin ay namukaan ito ang ibang kayamanan na daladala ng ating bida kaya naman tinanong niya si Ye Chen kung ninakaw niya ba ito kay Yuan Wei. Upang mas lalo pang makumpirma ng kalbung mataba ang nilalaman ng bag ay nilabas niya ang isang bato at pinakita ito sa ating bida sabay sinabi na kabibili lang ni Yon Wei sa kanya nito kahapon subalit nang pinakita niya ito sa ating bida ay nakangiti lamang siya at napahawak sa ulo. Hindi na ito pinansin ng tusong bantay at doon nilang na niya ang daladala ni Yechen na kayamanan at nang matapos siya magbilang ay umabot ang unang bag sa siyam na raang spirit stone sumunod naman ay ang pangalawang bag na umabot sa dalawang libong spirit stone kaya naman pagkarinig ni Yechen sa sinabing bilang ng matabang kalbo ay hindi na ito nagpaligoy-ligoy pasabay sinabi na ipalit ito lahat ng snow jade orchid. Sa sinabi ng ating bida ay gulat na gulat ang kalbong mataba kaya naman agad niyang tinanong si Yechen kung ano ang gagawin nito sa Sandamukal na Snow Jade Orchid. Sa tanong ng kalbong bantay ng Treasure Hall ay nakangiting sinabi ng ating bida na lalagayin niya lahat at iinuman kaya naman hindi na ito pinansin ng bantay ng Treasure Hall. Agad nitong inabot sa ating bida ang isang kahan na naglalaman ng snow jade orchid na aabot sa limampung piraso at bukod pa dyan ay dinagdagan din ito ng kalbong mataba ng iba pang mga spiritual herbs na makakatulong din sa pagpapaangat ng cultivation ni Yechen. Matapos makuha ng ating bida ang kanyang kailangan ay nagpasalamat na siya sa bantay ng treasure hall at tuluyan ng umalis. Lumipat ang eksena sa Tianyang Peak kung saan naroon si Chief Master Zhong Lao Dao. Sa loob ng Tianyang Peak ay dinala ng isang disciple kay Chief Master Lao Dao ang nakabalot na buong katawan ni Yuan Wei dahil sa kalunos-lunos na sinapit nito sa ating bida. Si Chief Master Lao Dao ay galit na galit sa ginawa ni Yechen sa isa sa mga disciple niya ngunit pinigilan na lamang muna ni Chief Master Lao Dao ang kanyang galit dahil mayroon siyang nabalitaan na ang isang disciple ni Chief Master Gehong ay naghahanda para turuan ng leksyon si Yechen. Bumalik ang eksena kung saan nagtungo ang ating bida sa isang kwebo para simula na muli ang paggawa ng Spirit Jade Liquid. Sa loob ay makikita, natin si Yechen na nakaupo at ginagamit niya ang Ancient True Fire para mag-refine ng Spirit Jade Liquid. Ilang saglit lang ay isa-isa ng pinapasok ng ating bida ang enerhiya ng Ancient True Fire sa mga bote na nasa alapag. Lumipas ang ilang sandali ay muli ang amang matagumpay na nakagawa si Yechen ng spirit jade liquid na aabot sa dalawampung piraso ng bote. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang ating bida at agad na siyang umupo sabay ininom ang lahat ng spirit jade liquid subalit hindi dapat ito ginagawa ng mga pangkaraniwang cultivators dahil kung inuman mo ng sabay-sabay ang ganito kadaming spirit jade liquid ay maaring sumabog ang iyong dantian. Matapos ni Yechen inumin ang lahat ng Spirit Jade Liquid ay bumukas ang Divine Sea of Consciousness ng ating bida at dam aloy dito ang lahat ng Pure Key na unti-unti namang inaabsorb ng Ancient True Fire ni Yechen. Maya-maya pa habang pinagpapatuloy ni Yechen ang pagkukultivate ay mas lalong lumakas ang aura na nilalabas niya sa buong katawan senyales na malapit na namang mag-breakthrough ang ating bida. Hindi rin nagtagal ay tuluyan na naman dumagdag ang lakas ng ating bida sa 3rd Condensation level at kasabay nito ay nawala na din ang malakas na aura na bumabalot sa kanyang katawan. Matapos mag-cultivate ni Ye Chen ay lumabas siya upang magpahangin at sa kanyang pagmuni-muni ay naisip niya na ngayon na nagtataglay na siya ng 3rd Condensation level ay kayang-kaya na niya tumapat sa martial artist na nagtataglay ng lakas ng Foundation Establishment. Sa kanyang pag-iisip ay may bigla na lamang mabilis na nilalang ang nagpapuko sa atensyon ng ating bida kaya naman gulat na gulat ito nang saglit lamang siyang pumikit ay bigla na lamang itong naglaho ng parang bula. Si Chu Zuan na elder sister ni Chu Linger ay hinahabol ang isa sa mga elder na naghahanap at nagtangka sa buhay ng kanyang younger sister na si Chu Linger subalit napahinto siya saglit nang may natanaw siya na kain na hinala sa ibaba. Kaya naman agad na bumaba si Chu upang suriin ang lugar na kanyang napansin subalit ang kanyang pinuntahan ay ang lokasyon kung nasaan ang ating bida na ngayon ay takot na takot na nagtatago dahil ang akala niya ay ito ang misteryosong babae na nag-iwan sa kanya na nakatali sa kwebo. Si Ye ay hindi na nagdalawang isip na umalis upang hindi na maulit ang nangyari sa kanila ni Chu Linger subalit ng paalis na ito ay minalas ang ating bida ng matapakan niya ang isang maliit na piraso ng kahoy na gumawa ng ingay nang matapakan ng hangal nating bida ang kahoy ay mabilis siyang bumalik sa pagtatago subalit huli na ang lahat dahil napansin na ito ni Chu Zuan. Pasigaw na inutos ni Chu Zuan na lumabas na ang ating bida na agad naman niyang ginawa at sa kanyang paglabas ay mabilis itong nahuli. Si Ye Chen na halos tumulo na ang lahat ng pawis sa katawan dahil nang makita niya si Chu Zuan na nagpalabas ng malakas na aura na sa tansya niya ay nagtataglay ito ng void soul real level kaya naman mabilis itong tinanong ni Chu Zuan kung isa ba siyang disciple ng Heng Yu sect. Sa tanong ni Chu Zuan ay nakahinga na ng kaunti ang ating bida dahil sa isip-isip niya ay hindi siya naaalala nito. Si Ye na hindi pa rin nakakasagot sa tanong ni Chu Zuan ay patuloy pa na hindi makapaniwala dahil sa isip-isip niya ay ilang araw pa lamang ang nakakalipas matapos siya nitong gahasain. Maya-maya pa ay ibinigay ni Ye Chen kay Chu Zuan ang kanyang jade tablet na may nakasulat na pangalan niya at kung saan ito kabilang na disciple. At nang makumpirma na ni Chu Zuan na isa nga si Ye disciple ng Heng Yu sect ay walang ano-ano na niya itong tinanong kung bakit ito nagtatago sa likod ng puno at kung ano ang ginagawa nito dito sa Kabandukan na mabilis namang sinagot ni Ye na kaya siya narito ay naghahanap lang siya ng mga spiritual herbs. Hindi na nagpatumpik tampak pa si Chu Zuan at tinanong na nito ang ating bida kung mayroon pa ba siyang nakitang kain na hinalang dumaan dito na agad namang sinagot ni Ye Chen na may nakita siyang puting liwanag na mabilis na lumipad. Nang marinig ni Chu Zuan ang sinabi ng ating bida ay muli niya itong tinanong kung saang direction ito nagtungo. Ang ating bida na hangang ngayon natatakot Perrin sa kamuka ng hinihinala niyang gumahasa sa kanya ay mabilis niyang tinuro ang direksyon ng puting liwanag kung saan ito nagtungo at nananlanggan na sana ay tuluyan na itong umalis. Nang marinig ni Chu Zuan, ang sinabi ng ating bida ay nagmamadali siyang naglabas ng glowing message spell sabay inangat niya ang kanyang kamay upang i-activate ito. Matapos ma-activate ni Chu Zuan ang glowing message spell ay mabilis niyang sinabi sa kanyang senior brother na patungo ito sa kanyang lokasyon. Dagdag pa niya ay bantayan itong mabuti ang buong southern part at wag nang lumapit sa kanya. Matapos maibigay ni Chu Zuan ang kanyang mensahe ay agad itong umupo upang gumawa ng isang formation trap barrier kaya naman mablis na nagpakawala ng isang malakas na aura si Chu Zuan na nagwapang umabot sa kalangitan kaya naman nang makita ito ng ating bida ay labis siyang nabigla Nagpatuloy pa ang ginawa ni Chu Zuan at mas lalo pa niyang pinalawak ang kanyang aura sa buong paligid at kasunod nito ay naglabas isang baka kabinging ingay na sinundan ng malalakas na lindol Si Yechen na hindi na makayanan ang ginawa ni Chuck Xuan, ay napahawak na lamang ito sa ulo dahil hindi na niya kaya pa ang sakit na halos magpabagsak na sa kanya sa sahig. Nang makita ni Chu Xuan ang nangyayaring epekto ng kanyang ginawa ay binigyan niya ang ating bida ng spirit energy na tumama sa noo ni Yechen upang bumalik ito sa kanyang serely. Matapos bigyan ni Chu Zuan si Ye Chen ng spirit energy ay unti-unti na niyang binabalik ang kanyang kamalayan at sa kanyang harap ay bumungad ang isang malaking formation trap barrier na kakatapus lang gawin ni Chu Zuan ngunit bulong bulo pa rin ang ating bida at hindi pa rin maunawaan ang nangyayari. Si Ye Chen ay tatanungin pa sana ang nakaupong si Chu Zuan subalit pinigilan siya nito sabay pasigaw na inutusan ang ating bida na magmadali ng umalis dito sa lugar. Sa sinabi ni Chu Zuan ay agad naman itong sinunod ng ating bida at dali-daling umalis ngunit pagkaalis ni Ye Chen ay napaisip na lamang si Chu Zuan dahil gayong para niyang labis na natakot ang ating bida. Matapos makaalis ni Ye Chen ay siya namang pagdating ng younger sister ni Chua Zuan na si Chu Linger. Sa paglapit ni Chulinger ay nakatingala siya sa formation trap barrier na ginagawa ng kanyang elder sister sabay tinanong ito na kung sapat na ba ito para mahuli ang mga hanggal na nagtangka sa kanyang buhay at sa tanong ni Chulinger ay sumagot naman si Chu Zuan na bagamat malaki na ito ngunit hindi pa ito sapat. Dahil hindi pa sapat ang formation trap barrier ng kanyang elder sister ay nagmangkahi na si Chulinger na tumulong kaya naman agad na siyang umupo at nagsimulang tulungan si Chu Zuan. Ilang sandali lang ay nalipat ang eksena sa ating bida kung saan nagmamadali itong tumakbo pabalik sa Heng Yusek, at sa kanyang pagtakbo ay malaking tanong parent sa kanya kung ito ba talaga ang babaeng tinulungan niya dahil hindi siya nito maalala. Tuluyan nang ang nakauwi si Yechen sa spiritual garden kung saan nakatira si Zhang Fenyan kasama ang kanyang apo. Sa loob ng spiritual garden ay tinawag ni Zhang Fenyan si Yechen upang bigyan ito ng isang regalo ngunit bago niya ito e abot sa ating bida ay seryoso niyang sinabi na kailangan nitong ingatan ni Yechen kahit na anong mangyari. Tuluyan nang ang inabot ni Zhang Fenyan ang isang bagay na nakabalot at nang mahawakan na ito ni Yechen ay agad niyang tinanong ang matanda kung ano itong regalo na kanyang natanggap ngunit hindi naman sumagot si Zhang Fenyan at hinayaan na lamang niya ang ating bida ang magbukas ilang saglit lang ay binuksan na nga ng ating bida ang regalo na binigay sa kanya ni Zhang Fenyan at sa pagbukas niya dito ay bumungad ang Heavenly Spirit Talisman. Nang makita ito ni Yechen ay gulat na gulat siya dahil napaka-importanting bagay nito para kay Zhang Fenyan kaya naman mabilis niyang sinabi sa matanda na hindi niya matatanggap ang ganito kahalagang bagay sa ginawang pagtanggi ng ating bida ay masayang pinaliwanag ni Zhang Fenya na ang Heavenly Talisman ay kinakailangan ng Pure Chi upang ma-activate subalit sa kalagayan niya ngayon ay hindi na niya ito magagamit pa kaya naman sinabi niyang muli sa ating bida na tanggapin na nito ang kanyang regalo. Sa isip-isip ni Chen Yen ang Heavenly Spirit Talisman ay ang Celestial Book na palaging hinahanap ng mga hangal na Disciple at ito ang isa sa tatlong pinakamalakas na talisman ng Heng Yu Sect dahil mayroon itong kakayahan na ikulong ang True Chi ng mga Cultivators sa loob ng ilang sandali bukod pa dyan ay itinago ito ni Zhang Fenyan ng mahabang panahon kahit na tumanggap pa siya ng pananakit at pagpapahiya ngunit ibibigay niya itong regalo sa ating bida. Hindi na napigilan ng ating bida ang kanyang sarili at lubos na nagpapasalamat kay Zhang Fenyan dahil sa napaka-importanting kayamanan na kanyang natanggap. Sa labas ng spiritual garden ay tinuloy nila ang kanilang pag-uusap at sinabi ng ating bida kay Zhang Fenyan na simula bukas ay sisimula na niyang pagbayarin ang mga hangal na nanakit at ng maliit sa kanila kaya naman sa sinabi ng ating bida ay sinuportahan naman ito ni Zhang Fenyan. Kinabukasan ay tuluyan nang ang nagpalam ang ating bida sa batang lalaki at kay Zhang Fenian para simulan ang kanyang pangako. Ang ating bida ay lang magtungo sa kabundukan ng Tiang Peak na pinamumunuan ni Chief Master Gehong kaya naman napagdesesyonan ng ating bida na magbalat kayo para hindi siya makilala at gusto niyang unahing pagbayarin ay ang mga hangal na disciple ng Tiang Peak na isa sa mga nang maliit sa kanya. Maya-maya pa sa kagubatan ng Tiang Peak ay may namataan si Yechen na isang disciple ng Tiang Peak na naghahanap ng mga spiritual grass. Ang hangal na disciple na walang kaalam-alam ay agad na nilundagan ng ating bida at kasabay nito ay pinalo ito sa ulo ni Yechen dahilan para ito'y mabilis na mawala ng malay. Matapos mawala ng malay ang disciple ay umiral na naman ang kahapitan ng ating bida kaya naman tiningnan niya ang buong katawan nito kung may tinatago ba itong mga importanteng kayamanan sa ginawang paghahanap ng ating bida ay matagumpay naman itong nakakulimbat ng kayamanan kaya naman pagkatapos niyang makuha ito ay agad niyang tinadyakan ang walang malay na disciple patungo sa likod ng mataas na damo upang hindi ito makita ng iba. At nagpatuloy sa pag-atake ang ating bida sa mga hangal na disciple ng Tiang Peak na ang iba ay makikita na lamang na nakatali sa punot walang saplot at ang iba naman ay makikita na walang malay at ubos na ang kanilang mga kayamanan. Ang mga hangal na disciple ng Tiang Peak na nakakakita sa mga kapwa nila disciple na kaawa-awa ang kalagayan ay takot na. Takot dahil hindi nila alam kung sino ang maglalakas ng loob na gawin ito mismo sa kanilang lugar. Lumipas ang mga oras at mga nangyari ay nakaabot na sa hangal na si Chief Master Gehong at galit na galit ito sa kanyang nalaman dahil hindi niya lubos maisip kung sino ang may kayang gumawa nito sa kanyang mga disciple. Ang isang disciple ni Chief Master Gehong ay nakaluhod na nagpaliwanag sa kanyang master at sinabi na nang dumating sila sa kagubatan ay natagpuan na lamang nila ang kanilang mga senior brother na mga wala ng malay bukod pa dyan ay pinagnanakaw pa ang kanilang mga kayamanan. Ang isa namang disciple ay kinakabahan niyang sinabi na ang hinala niya ay ang gumawa nito sa kanilang senior brother ay ang renyang pik kaya naman ang marinig ito ni Chief Master Gehong ay galit nag-alit niyang pinag-utos na hanapin nila ang gumawa nito at kanyang pagbabayaran. Lumipat ang eksena kung saan bumalik na sa Spiritual Garden ang ating bida at sa ang pag-uwi ay daladala niya ang napakadaming kayamanan na nakuha niya sa mga hangal na disciple ng tiang Pi. -Ti. Sa ginawang kahap-aita ng ating bida ay masayang-masaya siya dahil sa wakas ay unti-unti na rin napapagbayad ang mga hangal na gumawa sa kanya nang hindi maganda nung mga panahon na mahina palamang siya. Kaya naman hindi na nagpatumpik-kampak ang ating bida at nilabas nito ang mga nakuha niyang kayamanan na magagamit niya para sa pagpapataas niyang muli ng cultivation level. Si Yechen ay agad na ininom ang isang bote ng spirit jade liquid sabay umupo para simula na muling mag-cultivate. Ilang saglit lang ay muling bumukas ang divine sea of consciousness ng ating bida at naglabas ng malakas na aura ang kanyang katawan. Matapos lamang ang ilang oras ay tuluyan nang nag-breakthrough ang ating bida at umangat na naman ang kanyang cultivation level sa fourth stage chi condensation level. Kinabukasan ay maagang bumising ang ating bida para manghunting muli ng mga hangal na disciples subalit pinili niyang magtungo naman sa Demon Beast Forest para hindi masundan ang mga ginagawa niyang pag-atake kaya naman upang mas lalo pang hindi siya makilala ay gumamit na rin siya ng maskara na makakatulong maitago ang kanyang muka. Mabilis na karating si Yechen sa Demon Beast Forest at sa kanyang pagdating ay may nakita agad siyang dalawang disciple subalit hindi ito kabilang sa Tiang Pi. Kikilos na sana ang ating bida subalit may isa pang dumating na disciple at namukan ito ng ating bida ay si Zaming na isa sa mga disciple ng Tiang Peak na nagtataglay ng Peak Chi 6th Stage Condensation Level. Subalit sa isip-isip ng ating bida ay wala siyang paki kahit na ang dumating pa ay nagtataglay ng foundation establishment level ay madali lamang niya itong matatalo. Nag-ante pa ng kaunti ang ating bida at ilang saglit lamang ay may iba pang dumating na disciple galing sa ibang mountain peak kaya naman sa isip-isip niya ay madami-dami siyang matuturuan ng leksyon ngayon. Ang mga hanggal na disciple ay magtutungo pala sa isang misyon na kung tawagin ay Bloody Spider kaya ito nagsama-sama subalit nang paalis na sila ay may biglang na lamang naghagis ng isang smoke bomb sa kanilang lokasyon. Nagkalat ang makapal na usok sa kanilang lokasyon dahilan para mahirapan makahinga ang iba at walang makita. Ang ating bida ay hindi na nagpaligoy-ligoy pa at nagsimula na itong umatake na ang unang disciple ay agad niyang pinalo sa ulo gamit ang isang kahoy na mabilis na nagpabagsak dito. Si Shunging na walang makita ay naiinis ng inutusan ang ating bida na ipakita nito ang kanyang sariling ngunit hindi ito pinansin ni Yechen kaya naman dahil hindi na nakapagtimpi is Shunging ay nagpakawala ito ng isang atake sa makapal na usok subalit sa ginawa atake ng hangal ay ang tinamaan ay walang iba kundi ang kasamahan niyang disciple sa nangyari sa kanyang kasamahan ay mas lalong nainis ang hangal na si Xu Ming subalit ang hindi niya alam ay may nakaambon na paalang atake ang ating bida sa kanyang likuran na mabilis namang nagpabagsak sa hangal. Sa isip-isip ni Ye ay kakaiba ang lakas ng peak 6 stage chi condensation level dahil hindi agad ito nawalan ng malay matapos niya itong hatawin ng isang malakas na atake kaya naman upang tuluyan ng bumaksak ang hangal ay pinalo muli ito sa ulo ng ating bida at tuluyan ng nagpabagsak sa hangal na si Xu Ming. Ilang saglit lang ay natapos na ng talunin ng ating bida ang mga hangal kaya naman tinali niya muna ang mga ito sabay tulad ng dati ay pinagkukuharin niya ang mga kayamanan na mayroon ang mga ito. Lumipas ang mga oras ay natapos na din ang ating bida kaya naman nagpahinga na muna siya saglit upang mamaya ay ipagpatuloy niyang muli ang paghunting sa iba't ibang disciple ng tatlong peak leader. Habang nagpapahinga si Chen ay may naramdaman siya na dalawang hangal na nagtataglay ng foundation establishment level kaya naman sa isip-isip niya ay may dalawang malaking isda na naman siyang mabibingwit. Matapos ang ilang sandali ay dumating na nga ang dalawang hangal na si Song Yu at si Wang Heng na mga disciple din ng Qiang Peak subalit sa tansya ng ating bida ay nagtataglay lamang ang mga ito ng first stage foundation establishment level kaya naman hindi siya dito mahihirapan. Hindi na pinatagal pa ng ating bida at binatuhan ito ang mga hangal ng smoke bomb kagaya ng ginawa niya sa mga naunang hangal na agad naman napansin ni Song Yu at mabilis na iniwa ang smoke bomb ngunit kumalat pa ito sa kanilang buong paligid. Ating bida na ayaw na masyadong magpagod ay hindi na ginamitan ng pisikal na lakas ang mga hangal bagkus binato na lamang niya ito ng mga karayom na may laso na agad namang tinamaan si Song Yu na nahihirapan makakita sa usok at ang sumunod naman ay si Wang Heng na tinamaan sa likod ng mga karayom. Lumipas ang ilang sandali at nakaramdam na ng pagkahilo ang dalawang hangal na unti-unting nagpapabagsak sa kanila. Maya-maya pa ay tuluyan nang ang amapekto ang lason sa katawan ng dalawang hangal kaya naman bumagsak na ito sa lapag ng mga wala ng malay. Kagaya ng mga naunang disciple ay pinagnakawan din ng ating bida si Song Yu at Wang Heng at mas madami ang nakuhang kayamanan ng ating bida sa dalawang hangal. Bago tuluyang umalis ang ating bida ay nag-iwan pa ito ng salita sa mga hangal at sinabi na walang ibang dapat sisihin kung hindi ang inyong hangal na master. Lumipas ang tatlong oras at hindi makapaniwala ang mga disciple ng Tiang Peak sa kanilang nasasaksihan dahil ang kanilang mga senior brother at iba pang mga kasamahang disciple ay nakapilang naglalakad ng walang saplot pabalik ng kanilang mountain peak higit ay ang lahat ng kanilang kayamanan ay ninakaw ng hindi malaman na nilalang. Si Chief Master Gehong na nakakakita sa mga hangal niyang disciple na habang nakapila at kaawa-awa ang mga itsura ay naghihimutok sa sobrang galit dahil patuloy-peren na nabibiktima ng hindi pa makilalang salarin. Habang naghihimutok sa galit ang hangal na Chief Master ng Tiang Peak dahil sa nangyayari sa kanyang mga disciple ay masayang-masaya naman ang ating bida dahil halos limang beses ang dami ng nakulibat niya kumpara kahapon. At bukod pa dyan ay may nakuha din ang ating bida na isang weapon refinement art na labis na makakatulong sa kanya kaya naman amandar nanaman na naman ang kadimanyohan ng ating bida dahil sa ispisip niya ay ererefine niya ang kanyang Heaven's Breaker Sword upang mas lalo pa itong gamaan at lumakas. Lumipas ang ilang araw ay napagdesesyonan na ng ating bida simulan ere-refine ang kanyang sandata kaya naman nagtungo na siya sa lagi niyang pinupuntahang kwebo sa loob ng kuweba ay agad na nilabas ni Yechen ang mga sandata na kanyang nakulimbat at mabilis na sinimulan ang pagre-refine gamit ang ancient true fire na pangunahing kailangan dito upang matuno ang mga sandata. Sumunod na ginawa ng ating bida ay pinagsama-sama niya ang mga spiritual weapon at matapos niya itong mapagsama-sama ay kinuha naman niya isa-isa ang mga essence nito kaya naman ang matapos niyang makuha ang mga essence ng spiritual weapon ay tuluyan ng natapos ng ating bida ang unang hakbang. Ang sumunod naman na hakbang ay hinulman ni Yechen ang hugis ng gusto niyang espada. Makalipas ang apat na araw ng pag -re refine ng ating bida ay tuluyan ng nabuo ang itsura ng espada ni Yechen kaya naman upang makumplito na ng tuluyan ang pag-refine sa sandata ni Yechen ay pinatakan na niya ito ng dugo. At matapos niya itong patakan ng kanyang dugo ay inangat niya ito habang lumabaslas ang bumabalot na aura sa paligid ng espada senyales na matugumpay ng nakumpol ni Yechen ang pagre-refine sa bago niyang sandata. Tapos ang apat na araw na paghihintay ay natapos na din ang ating bida sa pagre-refine ng kanyang bagong sandata at upang malaman kung epektibo ba ang kanyang ginawa ay sinubukan niya itong gamitin sa isang batong malaki at sa isang was niya lamang sa espada ay mabilis na nahati sa dalawa ang bato. Matapos masubukan ng ating bida ang kanyang bagong sandata ay pinangalanan niya itong Red Heavens. Ilang sandali lang ay nagpahinga na rin ang ating bida at sinabi niya sa kanyang sarili na simula bukas ay itutuloy niya ulit ang paghunting sa mga hangal na disciple ng tatlong peak chief master. Kinabukasan ay agad na nagtungo ang ating bida sa Spirit Mountain ng Hengyu Sect. Sa kagubatan ng Spirit Mountain ay mabilis na nakarating ang ating bida at ganadong ganado sa napagnakawon muli ang mga hangal na disciple subalit na bigla ang ating bida nang mapansin niya na ang mga disciple ay hindi na kumikilos ng mag-isa bagkos ay grupo-grupo na silang nangangalap ng mga spirit herbs. Sa isip-isip ng ating bida ay natuto na ang mga hangal na disciple dahil sa mga kumakalat na balita na isa-isang pinagnanakawan ang mga disciple na naghahanap ng mga spirit herbs ng hindi makilalang nilalang. Subalit kahit na bumuo ng grupo ang mga hangal ay madali lamang niya itong matatalo gayong mas lalo pang tumaas ang cultivation level ng ating bida. Magsisimula na sana si Yechen subalit na mataan niya ang hangal na si Jiao Long na nag-iisa at sa tingin niya ay nangangalap din ito ng spirit herbs. Sa isip-isip ng ating bida ay ang lakas ng loob ng hangal na si Jiao Long na mag-isa gayong madaming disciple ang nawawala kaya naman na pagdesisyon niya na ito na muna ang kanyang unahin na puntiryahin. Aatakehin na sana ng ating bida si Zhao Long subalit nagulat siya nang makita niya itong naglabas din ng isang pamalo at parang may hindi ito gagawin na maganda. Maya-maya pa ang hangal na si Zhao Long ay mabilis na sinugod ang nag-iisang disciple na may hawak ng spirit herbs at sa isang hataw lamang ay agad niyang napatulog ang disciple. Nang makita ito ng ating bida ay napakunot na lamang ang kanyang muka dahil hindi lamang pala siya ang gumagawa ng kahapitan katulad niya. Matapos pag nakawa ni Zhao ang walang malay na disciple ay sinundan ito ng ating bida at nakita niya na hindi lamang pala si Zhao ang gumawa ng ibang mga pag-atake bagkos ay kasama nito ang ibang mga disciple ng Tiang Peak. Ti. Nang makita ng ating bida ang mga hangal ay napahawak na lamang siya sa kanyang ulo dahil sa kanyang nasaksihan subalit sa isip-isip ni Ye Chen ay mabuti na rin na nangyayari ito para mas lalong isipin ng mga hangal na chief master na ibang disciple ang gumagawa ng mga kainahinalang na hinalang nakawan at hindi siya. Ilang saglit lang ay umalis na rin ang mga hangal na disciple ng Tiyang Peak kaya naman ipinagpatuloy na rin ng ating bida ang kanyang paghahunting sa mga iba pang disciple. Tumipas ang mga oras at napunta ang eksena sa matabang kalbo na bantay ng Treasure Hall Pavilion na seryosong nagbabasa. Maya-maya pa habang abala na nagbabasa ang kalbong mataba ay dumating na rin ang ating bida at nang makita ito ng bantay ng Treasure Hall Pavilion ay tinaasan niya ito ng kilay dahil sa suot nitong mukhang kahinahinala. Nakangiti naman itong binati ng ating bida at hindi na nagpatumpik tampak pa at inilabas nito ang isang bag ng kayamanan sabay sinabi na palitan ito lahat ng Snow Jade Orchid. Matapos ilabas ng ating bida ang kanyang dalang kayamanan ay mabilis naman itong kinuha ng hapit na bantay ng Treasure Hall Pavilion at nang bilangin niya ito ay laking. Gulat niya nang umabot ng anim na libong Spirit Stone ang dala ng ating bida. Kaya naman nang matapos niya na itong bilangin ay nagtatakang tinanong niya ang ating bida kung saan ito pinagkukuha ang mga dinadala niyang kayamanan na sinagot naman ni Yechen ng pabiro na napulot niya lamang sa tabi-tabi. Sa sinagot ng ating bida ay sinabi na lamang ng kalbong mataba na minsan ay isama niya itong mamulot ng spirit stone sabay inilabas ang isang kahon na naglalaman ng mga snow jade orchid. Matapos makuha ng ating bida ang kanyang kailangan ay tinanong niya naman ang bantay ng Treasure Hall Pavilion kung kailan nagbubukas ang Library Hall ng Heng Yusek para sa mga tulad niyang Outer Disciple. Sa tanong ng ating bida ay sinagot naman ito ng bantay ng Treasure Hall Pavilion at sinabi na nagbubukas lamang ang Library Hall para sa mga Outer Disciple kada katapusan ng buwan kaya naman nang marinig ito ng ating bida ay nagpasalamat na siya at tuluyan ng umalis. Matapos makakuha ng ating bida ng Snow Jade Orchid ay umuwi na siya ng Spiritual Garden at sa loob ng Spiritual Garden ay sinimula na agad ng ating bida ang pagre-refine sa mga Snow Jade Orchid upang gawin itong Spirit Jade Liquid. Habang team team na nagre-refine ng ating bida ay galit na galit naman ang hangal na chief master ng Tianyang Peak dahil patuloy pa rin ang mga kawalang-hiyaan na nangyayari sa kanyang mga disciple kaya naman agad niyang pinag-utos sa kanyang mga disciple na higpitan ang pagbabantay sa Renyang Peak at Tianyang Peak. Dagdag pa niya na hindi siya papayag na mabilis lamang na napapatumbo ng mga hangal ang kanyang mga disciple. Maging ang hangal na si Chief Master Ching Yang ay galit nagalit galit din dahil patuloy pa rin ang mga nagiging pag-atake sa mga disciple ng Ren Yang Pik kaya naman galit niyang pinag-utos sa kanyang mga disciple na wag silang titigil hanggat hindi nahuhuli ang may gawa nito sa kanila at dagdag pa niya na wag silang matakot na lumaban pag nakaharap na nila ang mga salarin. Lumipas ang mga araw at patuloy rin ang mga nangyayaring pag-atake ng iba't ibang disciple at palala pa ito ng palala na umabot pa sa paglalaban ng mga hangal sa Fengyan Stage. Matapos ang dalawang araw at tatlong gabi ay lumabas na din si Yechen dahil tapos na siya sa kanyang ginawang pagre-refine ng Spirit Jade Liquid na umabot sa mahigit limampung bote. Kaya naman dahil maganda ang gising ni Yechen ay naisipan niyang ipaghanda ng almusal ang maglolo para naman makabawi siya kahit papaano sa mga ito. Ilang saglit lang ay nakita ni Yechen si Zhang Fenyan kaya naman binati niya ito at niyayang kumain subalit nang makita ni Zhang Fenyan ang ating bida ay nagulat siya dahil nang mapansin niya na sa maikling panahon lamang ay mabilis na umangat ang cultivation level ni Yechen kaya naman hindi na napigilan ni Zhang Fenyuan ang kanyang sarili at tinanong niya ang ating bida kung paano nagawa nito na pataasin ang kanyang cultivation sa maikling panahon lamang sa tanong ni Zhang Fenyuan ay hindi naman nakasagot agad ang ating bida ngunit nagdahilan na lamang siya na palagi siyang nagsasanay para tumaas ang kanyang cultivation level Ilang sandali lamang ay natapos na din silang kumain kaya naman nagpaalam ng muli ang ating bida at magtutungo siya sa library hall para mangalap pa ng ibang impormasyon na makakatulong sa kanyang pagpapataas ng cultivation. Habang naglalakad si Yechen ay pinagtitinginan siya ng ibang mga disciple dahil maging sila ay napansin ang malaking pagbabago sa ating bida. Bago magtungo sa library hall ay sumilip muna si Yechen sa Fengyon stage kung saan naglalaban-laban ng mga hangal na disciple ng tatlong Peak Mountain dahil ang alam nila ay isa sa mga disciple ng mga chief master ang nagpasimula ng mga nakawan na nagaganap. Matapos ang ilang sandali ay tuluyan nang ang nagtungo si Yechen sa library hall at hindi na siya nagpatumpik-tampak pa at pumasok na sa loob. Sa pagpasok ng ating bida sa library hall ay bumungad sa kanya ang tahimik at walang katao-taong silid dahil batid niya na ang karamihan ay abala sa panunood sa film Yun stage. Maya-maya pa sa kanyang pagpasok ay sinalubong siya ng isang elder at ito ay si Elder Huang na tagapangasiwa ng library hall kaya naman agad itong binati ng ating bida ngunit bago tuluyang makapasok si Ye Chen sa library hall ay kailangan muna iwan niya ang kanyang jade tablet na agad namang ginawa ng ating bida. Nang tuluyan ng makapasok ang ating bida sa loob ng library hall ay naglibot-libot agad siya upang mangalap ng pwedeng makatulong sa pagpapataas ng kanyang cultivation level. Maya-maya pa ay kinuha ni Yechen ang isang ancient scroll at ang nilalaman nito ay patungkol sa mga spiritual herbs ngunit hindi ito ang hinahanap ng ating bida. Lumipas ang mga oras ng paghahanap ni Yechen subalit bigo siya na makahanap ng makakatulong sa kanya at sa kanyang palagay ay ang mga martial arts skillbook ay nasa ikalawang palapag. Sa isip-isip ni Yechen ay mukhang mahihirapan na siyang makahanap pa dahil ang mga outer disciple ay maaari lamang magtungo sa unang palapag at mahigpit na binagbabawal na pumunta sa ibang palapag ng library hall ipinagpatuloy na lamang ni Yechen ang paglilibot sa unang palapag ng gusali na baka sakali siyang may mahanap pa siyang importanteng bagay. Makalipas ang ilang oras na paglilibot ng ating bida ay naantala siya sa kanyang ginagawa nang makarinig siya ng isang malakas na boses ang dumating at binabati nito si Elder Huang kaya naman ang tanawin nito ni Yechen ay nanlaki ang mga mata niya dahil isang matabang lalaki na maingay ang kanyang nakita. Hindi na ito pinansin pa ni Yechen at pinagpatuloy na lamang ang kanyang ginagawa subalit nang dumaan ang matabang lalaki ay huminto ito sa kanyang harapan na parang kinikilatis siya nito kaya naman sa ginagawa ng matabang lalaki ay naiilang ang ating bida. Ilang sandali lang ay tumuloy na rin ito sa kanyang paglalakad kaya naman nakahinga na ng payapa si Yechen. Subalit maya maya pa bago tuluyang umalis ang matabang lalaki ay may kung ano itong naamoy na kakaiba kaya naman napalingon itong muli sa lokasyon ng ating bida. Hindi na ito nagpaligoy-ligoy pa kaya naman nilapitan na niya si Yechen sabay inamoy-amoy ang buong katawan na parabang may hinahanap ito na isang bagay sa katawan ng ating bida. Hindi rin nagtagal ay tumigil na ang matabang lalaki at nang matapos ito ay nanlaki ang kanyang matahabang kumikinang kinang sabay masaya niyang sinabi na naaamoy niya ang ancient true fire sa katawan ni Yechen. Nang marinig ni Yechen ang sinabi ng matabang lalaki ay labis siyang nabigla at sa isip-isip niya ay kahit ang tatlong chief master ay hindi ito napansin subalit itong matabang lalaki na nasa harap niya ay mabilis lamang itong nalaman. Kaya naman upang hindi na maghinala ang matabang lalaki ay nagdahilan na lamang si Yechen na imposibleng magkaroon ng ganong kahalagang kayamanan ang isang tulad niya na hamak na outer disciple lamang. Dagdag pa ni Yechen ay baka nagkakamali lang ito ng hinala sa kanya subalit hindi pa rin nagpapigil ang matabang lalaki at pinagpipilitan pa rin nito na naaamoy niya ang ancient fruit fire sa katawan ng ating bida kaya naman upang mas lalong mapapayag si Yechen sa kanyang hinala ay sinabi niya sa ating bida na hahanap siya ng iba pang magpapatunay na tama ang kanyang sinasabi. Kaya naman dali-dali siyang sumigaw upang sabihin kay Elder Huang ang kanyang nalalaman subalit bago nito masabi ang sekreto ng ating bida ay mabilis na tinakpan ni Ye ang bibig ng matabang lalaki para hindi na ito makapagsalita. Habang tinatakpan ni Ye ang bibig ng matabang lalaki ay nakangiti siyang nanggigihil dito dahil nadala siya sa mga pakulong ginawa ng matabang lalaki sa kanya at nang kumalma na ang matabang lalaki ay binitawan na niya ito sabay na kangiting sinabi niya kay Yechen na hindi pwedeng magkamali ang kanyang hinala. Maya-maya pa ay lumapit na si Elder Huang dahil sa ingay na ginagawa ng dalawang hangal sa kanyang library hall at tinanong nito ang matabang lalaki kung bakit siya sumisigaw subalit nagdahilan na lamang ito na sinusubukan niya lamang ang maganda niyang boses. Nang marinig ito ni Elder Huang ay binigyan niya lamang ito ng may mapanglait na tingin sabay sinabi na kung wala itong magandang sasabihin ay tumahimik na lamang. Paalis na sana si Elder Huang ngunit muli siyang lumingon sa dalawa at muling tinanong ang matabang lalaki na kung ano ang ibig sabihin niya ng isigaw niya kanina na may kung anong meron si Yechen. Upang mapagtakpan ang sekreto ng ating bida ay sinabi na lamang ng matabang lalaki na habang pinagtatawanan siya ng ating bida na mayroong true chi si Yechen. Nang marinig ito ni Elder Huang ay agad niyang binigyan ng malakas na sampal ang hangal na matabang lalaki dahil mukhang pinagloloko lamang siya nito kaya naman sulidong sinalo ito ng hangal na matabang lalaki. Dagdag pa niya habang naglalakad palayo ay sino ba ang hangal na nilalang na walang truchi ang nasa loob ng Hengyu Matapos sampolin ni Elder Huang ang matabang lalaki ay nakita namang pagkakataon nito ng ating bida na takasan na ang hangal subalit ng paalis na si Yechen ay nakita siya nito at pinigilan siyang umalis. Ang matabang lalaki ay hinawakan si Yechen sa kanyang paa para hindi ito makaalis at nagmakaawa na tulungan siyang erefine ang kanyang kayamanan dahil ang ancient true fire lamang daw ang makakagawa nito. Sa sinabi ng hangal na matabang lalaki ay mabilis naman itong tinanggihan ni Yechen subalit muling sumigaw ang hangal at tinawag na naman niya si Elder Wang upang sabihin ang sikreto ng ating bida kaya naman wala nang nagawa si Yechen at pumayag na lamang ito. Bago sila magtungo sa kayamanan ng matabang lalaki ay sinabi ng ating bida na kapalit ng pagre-refine niya sa kayamanan na sinasabi ng hangal ay hindi dapat nito ipagsasabi kahit kanino man ang kanyang sekreto at dagdag pa ni Yechen ay hindi libre ang kanyang pagre-refine kaya naman dapat magbayad ang matabang lalaki sa kanya ng 500 spirit stone kapalit ng kanyang serbisyo. Tuluyan na nga silang nakarating sa lugar kung saan ang sinasabi ng matabang lalaki na kayamanan niya at bumungad sa ating bida ang isang palakol na nababaluta ng maitim na enerhiya. Dahil ngayon pa lamang nakakita ng ganitong sandata si Yechen ay hindi na siya nagpaligoy-ligoy pa at tinanong niya ang matabang lalaki kung anong klaseng sandata ito kaya naman ipinaliwanag ng matabang lalaki kay Yechen na ito ay isang sandata na pinabaluta ng masasamang alaala ng dating may-ari nito. Dagdag pa niya dahil sa hindi Perrin natatanggal ang mga masalimuot na alaala ng dating may-ari ng sandata ay hindi siya kinikilala nito at bukod pa dyan ay hindi rin niya mapalabas ang tunay na abilidad ng sandata. Sa isip-isip ng ating bida nang marinig niya ang paliwanag ng matabang lalaki ay kung nananatili peren ang masamang alaala ng may-ari nito sa kanyang sandata ay gaano na lamang kalakas ito kung buhay pa ito sa kasalukuyang panahon at kung ano ang kayang gawin ng sandata na nasa kanyang harapan. Hindi na nagpatumpik tampak pa si Yechen at sinungulan na niya ang pagre-refine sa sandata kaya naman agad na siyang umupo at pinalabas ang kanyang ancient through fire kasabay nito ay nagpupumiglas na lumabas ang makapal na itim na enerhiya sa sandata. Dahil sa madaming masalimuot na alaala ang sandata ay nahihirapan ang ating bida na e-refine ito kaya naman sinabi niya sa matabang lalaki na kailangan niya pa ng mahabang oras para matapos ito. Upang hindi mabagot ang ating bida ay nagpakilala ang matabang lalaki na siya ay si Berto na kabilang sa Bear Family ng Heng Yuset. Ilang sandali lang ay malapit na matapos si Yechen sa kanyang pagre-refine kaya naman hindi na makapag-ante si Berto na magamit ang kanyang bagong sandata. Matapos ang ilang oras na pagre-refine ni Yechen ay natapos na din siya sa kanyang ginagawa kaya naman sinabi niya kay Berto na matagumpay na niyang na-refine ang kanyang bagong sandata. Sa labis na kasabika ni Berto ay mabilis niya itong nilapitan at walang ano-ano ay agad niya itong kinuha at bukod pa dyan ay napansin din niya ang malaking pagbabago nito dahil nawala na ang malakas na itim na enerhiya na bumabalot sa sandata. Upang masubukan ang kakayahan ng bagong sandata ni Berto ay inutusan niya itong lumaki, at sa isang iglap lamang ay mabilis na sumunod ang sandata sa kanya kaya naman lumapad ito ng mas malaki pa sa kanyang katawan. Nang makita ni Yechen na matagumpay na kinikilala ang hangal na si Berto ng kanyang bagong sandata ay sinangil na niya ito upang may pangdagdag pambili ng Snow Jade Orchid subalit ang hangal na si Berto ay isa din pala sa mga katulad ng ating bida na hapit at walang pera. Si Berto ay nakaisip agad ng paraan upang hindi magalit sa kanya si Yechen kaya naman inalok niya ito ng isang kasunduan. Sinabi niya sa ating bida na dahil nangangailangan ito ng Snow Jade Orchid ay siya na ang bahala dito dahil ang namamahala sa Spirit Grass Garden ay ang kanyang uncle. Nang marinig ni Yechen ang sinabi ni Berto ay nanlaki ang kanyang mga mata dahil sa isip-isip niya ay malaking pagkakataon nito para mapataas na naman niya ang kanyang cultivation level. Makalipas ang ilang sandali ay nakarating na din sila sa harap ng Spirit Grass Garden. Habang naglalakad sila papasok ng Spirit Grass Garden ay nakarinig sila ng babaeng umuungol kaya naman napahinto si Yechen at pabirong sinabi kay Berto na mukhang nagtatrabaho ang uncle niya ng mabuti at nakuha naman agad ni Berto ang ibig sabihin ni Yechen subalit napakamot na lamang siya ng ulo dahil mukhang hindi naman boses ng kanyang aunties ang kanilang naririnig. Nakarating na sila sa tapat ng bahay ng uncle ni Berto kaya naman agad niya na itong tinawag subalit sa kanyang pagtawag ay hindi ang kanyang uncle ang lumabas kundi ang tagabantay lamang nito na may kasamang babae. Pinaalis na ng hangal na bantay ang kasama niyang babae at sinabi na magkita na lamang silang muli sa susunod. Bago tuluyang umalis ang babae ay kinausap muna ito ni Berto at tinanong niya ito kung hindi ba ito natatakot na mahuli ng kanyang uncle dahil hindi ito bahay para usan ngunit sarkastikong sumagot lamang ang babae na wala dito ang kanyang uncle at maging ang Diyos ay hindi alam kung kailan ito babalik. Nang marinig ni Berto ang sinabi ng babae ay agad niyang nilapitan ang hangal na katiwala ng kanyang uncle at tinanong ito kung kailan pa umalis ang kanyang uncle na sinagot naman ito na kalahating buwan na ang nakakalipas sa sagot ng hangal ay alam na niya ang kanyang gagawin upang mas madali silang makakuha ni Yechen ng Snow Jade Orchid. Si Berto ay hindi na nagpatumpik tampak pa at nilabas na nito ang kanyang bagong sandata sabay malakas na pinalo sa muka ang hangal na bantay. Si Yechen na nakakita sa ginawa ni Berto ay gulat na gulat dahil ito pala ang naisip ng hangal upang makakuha sila ng Snow Jade Orchid. Kaya naman tinanong niya ito kung magnanakaw ba sila dahil baka dumating ang kanyang uncle subalit mabilis na sumagot si Berto at sinabi sa ating bida na ayos lang kung magnakaw sila dahil ang hangal na bantay naman ang sisisihin o di kaya naman siya. Dagdag pa niya na kung kaunti lang naman ang kukuni nila ay hindi na ito mahahalata ng kanyang uncle. Tuluyan na nga silang nakapasok sa taniman ng Snow Jade Orchid ng kanyang uncle at nang makita ito ng ating bida ay napatulala na lamang siya sa dami ng Snow Jade Orchid na nakatanim dito at sa isip-isip niya ay kung maari niya lamang itong erefine lahat at gawing Spirit Jade Liquid ay siguradong yayaman siya. Ang nakatula lang si Yechen ay tinawag na ni Berto at sinabi na magsimula na siyang kumuha bago pa sila maabutan ng kanyang uncle. Agad naman itong sinunod ni Yechen at dali-daling pinagpipitas ang lahat ng madadaanan niyang Snow Jade Orchid. Makalipas ang ilang oras ay natapos na din ang dalawang hangal sa kanilang ginagawa at sa dami ng kanilang nakuha ay umabot ito ng dalawang bag na malaki na halos umapaw na sa dami. Kaya naman agad na nila itong pinaghatian at matapos nilang mahati ang mga nakuha nilang Snow Jade Orchid ay nag-aya ng umalis si Berto. Subalit nang paalis na sila Yechen ay, bigla na lamang nagkaroon ng reaksyon ang kanyang ancient through fire at sa isip-isip ng ating bida ay nakaramdam na naman ito ng isang importanteng kayamanan na malapit sa kanilang lokasyon. Hindi na ito pinansin ni Yechen at agad na sumunod kay Berto dahil baka maabutan pa sila ng uncle nito kaya naman dali-dali na silang umalis. Subalit habang sila ay naglalakad na palabas ay nangyari na nga ang kanilang kinakatakutan ng tuluyan nang ngang dumating ang uncle ni Berto. Agad itong bumaba at naglakad papalapit sa lokasyon ni Berto at ng ating bida kaya naman sa isip-isip ng hangal na si Berto ay sa dami-dami ng araw na pwede itong bumalik ay bakit ngayon pa kung kailan may ginawa silang kalokohan. Ang hangal na si Berto ay natatarantang binati ang kanyang uncle na mabilis namang tinanong siya nito kung anong kanilang ginagawa sa kanyang spirit grass garden ng ganitong disoras oras ng gabi. Ang hangal na si Berto ay mabilis na nagdahilan at sinabi na kaya siya na parito ay ang kanyang ama ay magpapakasal na sa ibang babae kaya naman pinapaabot lamang niya ang imbitasyon dito. Nang marinig ito ng kanyang uncle ay gulat na gulat ito at hindi makapaniwala kaya naman mabilis itong umalis at nagtungo sa kanyang ama at naiwan si Berto na kinakabahan at pawisan sa kanyang naisip na dahilan. Si Yechen na narinig ang katarantaduhang nanghangal na si Berto ay tulala lamang at kinakabahan kaya naman inaya na ito ni Berto na umalis na sa Spirit Grass Garden ng kanyang uncle dahil baka bumalik pa ito at dito na sila mapaslang. Tuluyan na ngang nakaalis ang dalawang hangal at habang naglalakad sila ay tinanong ito ng ating bida kung hindi ba ito natatakot na baka balikan siya ng kanyang uncle sa kanyang ginagawa subalit sa tanong ni Yechen ay kalmado lamang na sumagot si Berto at sinabi na ayos lang iyon dahil araw-araw naman siyang nabububag ng kanyang uncle dahil sa kanyang kataranteduhan. Matapos ang mga nakakakabang kaganapan sa kanilang dalawa ay napagdesesyonan nilang pumunta sa kwebo kung saan madalas gawin ni Yechen ang pagre-refine. Sa loob ng kweba ay nilabas nilang lahat ang kanilang mga nakuhang snow jade orchid at umabot ito ng siyam na raan na piraso kaya naman sinabi ni Berto na e-refine ito ni Yechen at gawing spirit jade liquid sabay hatiin nila sa kalahati ang kabuuhan na sinang ayunan naman ng ating bida. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang dalawa at ganadong ganado na naghanda upang e-refine ang snow jade orchid. Ilang saglit lang ay sinimulan na ni Yechen padaluyin ang kapangyarihan ng ancient True fire sa mga snow jade orchid upang maging spirit jade liquid na ang mga ito. Makalipas ang siyam na araw ay natapos na din ang dalawa sa pagre-refine at makikita na pagod na pagod ang dalawa sa kanilang ginawa subalit nagbunga naman ang mga ito dahil umabot sa mahigit isang daang piraso ng spirit jade liquid ang kanilang nagawa. Habang nagpapahinga ang dalawa ay hindi niya naiwasan na magtanong ni Berto sa ating bida kaya naman tinanong niya ito kung bakit naging isang outer disciple lamang siya gayong nagtataglay ito ng isang maalamat na ancient fruit fire na matuturing na malaking kayamanan sa lahat. Sa tanong ni Berto ay seryoso naman itong sinagot ng ating bida at sinabi na hindi niya maaaring ipakita ang kanyang ancient fruit fire dahil madami ang magkaka-interes dito at baka malagay lamang sa kapahamakan ang kanyang buhay. Dagdag pa niya na ipapaalam niya lamang ito kung may sapat na siyang lakas subalit sa ngayon ay itatago niya muna ito dahil sa kasalukuyan ay mahina pa lamang siya. Sinabi din ng ating bida na isang buwan na lang ay magaganap na ang outer sect competition kung saan ang mga mapipiling kalahok ay may chance ang maging isang inner disciple ng iba't ibang sect subalit para sa kanya na hindi maaring gumamit ng ancient true fire sa competition ay labis na napakahirap. Matapos magkwento ng ating bida ay nagpaalam na din si Berto na umalis dahil baka hinahanap na din siya ng kanyang magulang. Habang pinagmamasdan ni Yechen si Berto na lumilisan ay hindi niya maalis sa kanyang isip ang paparating na kompetisyon. Dahil kada tatlong taon ay may nagaganap sa Hengayu sect na kompetisyon ng mga outer disciple at namimili ang mga inner sect ng mga maari nilang kuhain subalit ang tangi lamang napipili ay kung sino ang matitirang malakas. Hindi na nagpatumpik tampak pa ang ating bida at sinimulan na niyang i-consume ang mga na-refine niyang spirit jade liquid para magpataas muli ng cultivation level. At habang nagko-cultivate ang ating bida ay inisip niya ang nakaraang pagpapatalsek sa kanya ng dati niyang sect subalit binigyan siyang muli ng langit ng pangalawang pagkakataon para magsimula at ipakita ang kanyang kakayahan sa hengyu sect.